yung mga po ang ating sister na mga napakilala. Napakapalit po natin ngayong araw dahil sabi nga natin kung ba ating bulan ang ganda, ang business po ng po. Napakapalit po natin pagkakaroon tayo. Then, kasan sa sa mga ganitong topic po. At minute po ang at nanatiling na dahil ang matatagal at nakalimutan na sabi na ng ating guidance sir ang ating moderator ay nakapanahon po ang ating gawain Hello po, ma'am. Ma'am. So, yun lamang po. Manatili po natin sa linya at maraming salamat po at sa ating mga turuan at maraming Hello po, ma'am. Excuse po. Ma'am Lindel, excuse po. Yes po. Hindi po kasi yata okay ang audio. So, maybe Sir Papu will do something po para maging okay. And then, baka po pwedeng Hindi po ba ako naririnig? kasi hindi po okay ang audio. Meron po kasing ingay, ma'am, kaya hindi masyadong audible yung mga sinasabi nyo kanina. Ma'am, baka po Kaya hindi po clear. Ma'am Lindel. Sa akin ba? Sa Sa line akin po ba? ninyo, ma'am. Opo. Ganun ba? O, naririnig na po ba ako ngayon? Medyo may ano po, may ground. Malinaw na Para po. po, opo, ma'am. May, para pong may ground na, ano. Okay. Ayan, mali po. Meron pong parang, yan po, Ayan, okay wala na na po, po. ma'am. Okay na po. Okay na Yan, po. wala na Yes po, ma'am. Sige Clear po. na po. Okay na Ganito po. Okay na po. Ganito po talaga siguro kapag ka-live, ganyan po talaga. Ulitin ko po magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating pong pagpadaloy ng palatuntunan o ng gawain ito. Maraming salamat po. At sa ating pong mga magulang na nakikinig, mga mag-aaral, at iba pa po na sumasaksi ng gawain ito. Magandang umaga po sa ating lahat. Katulad po ng aking sinabi, napakapalad po natin ngayong Lunes, ngayong umaga sapagkat maririnig po natin ang isa sa napakagaling na speaker po dahil hindi lamang po ito yung unang pagkakataon na siya ay magsasalita ng mga ganitong topic, hindi lamang po sa bayan ng Morong o sa Morong National High School siya nakapagsalita o nakapagbigay ng mga ganitong topic. Ano po? At mamaya-maya po ay makikita at mapapakinggan natin siya. Kaya ang akin pong kahilingan sa ating mga nakikinig, sa ating mga magulang at mag-aaral, manatili po tayong nasa linya dahil napakahalaga po ng kanyang ibibigay sa atin. Ano po, napapanahon sapagkat ngayon po ay nagsa-celebrate tayo ng Bausi. At ganoon din po sa panahon ngayon, medyo sabihin man po natin na maluwag na, hindi katulad ng nakaraang taon, pero meron pa rin po tayong mga pinagdadaanan na kailangan pong maunawaan ng ating mga magulang at ganoon din ng ating mga mag-aaral o guardian na kung bakit may mga pagkakataong ating mga anak at ganoon din sa ating sarili ay nakakaramdam tayo ng hindi maganda. Ano po ba yung pinakamagandang gawin at paano natin ito mabibigyan ng solusyon. Muli may congratulations po sa ating ESP department for this initiative at sa lahat ng mga kasama kong guro. Maraming salamat po, ganun din po sa ating media team. Muli, panatilihin pong ligtas, mag-ingat po palagi habang ginagampanan ng ating trabaho. At sabi ko nga, normal po tayong mag-relax dahil kailangan po natin talaga yun sa panahon ngayon. Mag-ingat po, magandang umaga po sa ating lahat at God bless po. Thank you. Okay, thank you so much po, Ma'am Lindel, for that very, very warm remarks or welcome to everyone, especially for giving us something po about the today's ideas about our
speaker for today, for this morning. Okay. And to give us or to tell us who's in and who's out in our symposium, so let's have the ever the ever. I miss this person, to be honest. Nami-miss ko na yung mga sigaw and nami-miss ko na lalo na yung mga ngiti at tawa niya inside the faculty room. Okay, so let's have the AP Department Chairperson, no other than Miss Sharon S.G. Cruz. So let's welcome and give her a round of applause. Thank you so Virtual much. Thank you, Ma'am Jo. I miss you, ma'am. Yes. Happiness pa rin tayo in spite of nararanasan natin Good. ngayon. Para po sa checking of attendance, tinatawagan po natin ang ating mga masisipag na department chair. Start po from Filipino Department, Ma'am Pritzi Benbiahe. Okay, magandang umaga po. Sa ngayon po, ang nakapasok na sa meet ay 11. May iniintay pa pong 4. Salamat po. Okay po, thank you po ma'am. Para naman po sa English Department, Ma'am Rochelle Elaine de la Rosa. Ma'am. Hello, magandang umaga po sa ating lahat. So as of now po, ang nakapasok pa lang po sa link natin ay 10. Naghihintay pa po tayo sa 5. Salamat po. Salamat po ma'am. Para naman po sa Science Department, headed po ng Ma'am Catrick Sacramento. Ma'am Cat. Good morning po. So far po ay may 13 na nakapasok sa Google Meet. So waiting pa po dun sa 6. Thank you. Thank you po Ma'am Cat. Para naman po sa Math Department, Sir Jed Capistrano. Good morning. Sa 10 pa po, 10 ang nakapasok sa ating meet. 5 pa po ang hinihintay. Maraming salamat. Okay, thank you po Sir Jed. Para naman po sa AP Department, meron na po kaming 10 na participants na naka-in po sa ating meet. Para naman po sa TLE Department, headed po ni Dr. Joyce, Ma'am Joyce Berlanga. Good morning po, Ma'am Sharon. Para po sa TLE Department, ang nakapasok na po sa link na makabayan, kami po ay 10. So meron pa pong 8 na inaantay. Salamat po. Salamat po, Ma'am Joyce. Para naman po sa ESP Department, ang ating pong chairman, Ma'am Rica Concepcion. Good morning po. Ang ESP teachers po ay 9 na po ang nasa link. Ang 3 po ay nasa FB Live. Salamat po. Thank you po, Ma'am Rica. At para naman po sa MAPE Department, Ma'am Nila Pinion. Good morning po sa lahat. Para po sa MAPE, 15 po kami. So, bali ang wala ay 2. So, 13 po lahat. Thank you po, ma'am. Para naman po sa Bumbungan Annex, Sir Arcel, ilan po ang nakapasok sa meet? Mukhang chat na lang po natin ang Bumbungan. How about po talaga Annex? Ma'am Clarice de la Vega, nandito po ba? Ayun po. Hello po. Parang hindi okay ang audio ni Ma'am Clarice. Hello? Hello po. Okay, okay na ma'am. Ang nakain na po sa talaga ay 9, ang kulang na lang po ay 8. Thank you po. Okay po, so far, how about po ang ating Morong Science High School? Nandito po ba ang ating coordinator? Okay po. So, all in all po, meron po tayong sa teachers po ay 95 participants ang naka-in po sa ating meet at ang iba po ay nasa FB Live. Para naman po sa mga students and parents na narito po sa ating
symposium. Meron po tayong Google Forms na na-send sa ating FB Live. So, paki-fill upan po yon para po sa ating attendance. Maraming salamat po. Okay, thank you so much, Ma'am Sha. So, I have noticed that all departments have 10, right? Yun lang ang naintindihan ko kasi math. Okay, well anyways, so much for that. So, now, and to give us or who will be or to introduce to us who will be our today's guest speaker. So, let's have Mrs. Lourdes S.D. San Jose, grade 9 ESP teacher to introduce our speaker. Ma'am Lourdes. Okay, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Isang karangalan po sa akin ang mataatasan na ipakilala sa inyo ang ating panauhing tagapagsalita. Siya po ay nakatapos ng kursong Bachelor of Science in Clinical Psychology sa Far Eastern University. Upang lalong maragdagan ang kanyang kaalaman, kumuha siya ng master's degree ng kursong Masters of Education Major in Guidance and Counseling at doctoral degree sa kursong Educational Management sa University of Rizal System, Pirilla Campus. Siya po ay madalas maimbitahan upang maging tagapagsalita sa iba't ibang departamento at ahensya. Katunayan po ay halos lahat ng kanyang trainings at seminars ay may kinalaman sa gender development at trainings on cultural sensitivity and violence against women and their children. Siya rin po ay umattend ng seminar sa World Federation for World Peace na ginanap sa United Nations Conference Center in Bangkok, Thailand. Siya po ay naging guidance counselor ng Our Lady of Peace School in Antipolo City noong 1979 to 1980. Naging guidance psychologist ng National Training School for Boys Region 4A sa Sampaloc, Tanay Rizal noong 1984. Taong 1990 to 1992 ay naging guidance service specialist siya sa URS Sampaloc na formerly RICAT kung saan naging magkasama kami. Taong 2003 to 2006, siya ay naging head ng Guidance Center at associate professor ng URS Tanay at graduate school ng Morong. Taong 2006 hanggang April 13 ng taong kasalukuyan, siya ang Municipal Social Welfare and Development Officer and God Focal Person ng Municipality of Tanay. Taong 2016 hanggang sa kasalukuyan, siya ay accredited Calabarzon Gender and Development Resource Pool. Siya rin po ay kasalukuyan natuturo sa URS Pililla Graduate School at palagi pa rin naiimbitahan upang maging tagapagsalita sa mga karatig bayan. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang ating tagapagsalita, ang aking ate, Dr. Hermie F. Cabanting. Okay, thank you very much. Copy po ba? Copy. Clear po ang aking audio. Okay po, clear po ma'am. Okay, so thank you very much, Ma'am Lourdes. And of course, gusto kong pasalamatan ng ating Ma'am Linden David for having thought of this kind of activity which is really very essential in today's amidst this pandemic period. Kasi ang mga magulang ngayon at mga kabataan ay medyo may kalituhan as to ano nilang maganda, ano kanilang pwede matulong sa kanilang pamilya, sa kanilang anak. And of course, the school also will play a very big role, the teachers. Kasi ang parents natin, hindi lang yung magulang sa bahay, kasi ang mga teacher din natin po ay mga magulang din itinuturing ng ating mga estudyante sa loob ng eskwelahan. Kaya naimbitahan po ako ni Ma'am Linden through Ma'am Lourdes. Sabi ko ay ang siguro sa panahon ngayon, ating tingnan yung uri ng pagiging magulang at paano dinidisiplina ang ating mga anak sa panahon noon, ngayon at sa kasalukuyan. So dapat po ay higit na madagdag ating kaalaman din sa batas ng na may kinalaman sa karapatan ng babae, lalaki, bata at batang lalaki at batang babae. Ganon din po naman tayo bilang mga teacher and other school personnel, meron din po tayong karapatan dapat maobserbahan at ibigay sa atin
ng mga estudyante. Same true with the parents. Dapat alam din po ng mga anak anong karapatan ng magulang nila. At ganoon din po anong karapatan ng mga anak nila sa ating mga magulang. So without further ado, I would like to start my topic, which is your theme, positive parenting, discipline, and approach to end gender-based violence. Kasi po itong ating buwan na ito, November 18 to December 12, is an observation or celebration of the 18-day campaign against violence. So nagkaroon po ka ng pag-iisip at pananaw na siguro dapat madagdagan nating kaalaman paano ba ito madadala, paano ito i-manage, kasi we cannot easily just end violence, but with the so many learnings, readings, and pakikipasalamuha, matututunan natin, madadagdagan ang kaalaman natin ang appropriate and inappropriate behavior that must be displayed by each and every one of us to our children, sa ating mga anak, at ganoon din ang mga anak sa kanilang magulang, at ang mga estudyante sa kanilang mga guro, ganoon din po ang mga guro sa kanilang estudyante. So ating tema po ay Filipino respeto, kasali tayo. Bakit nilagyan ko ng team na ganyan? Kasi po, meron tayong bagong batas na Safe Spaces Act. Yan po yung RA 11313 na kinakailangan saan man lugar, bahay, komunidad, eskwelahan, ang respeto po natin at ang protection po at safe ng ating mga bawat isa sa atin, higit ng ating inaalagang bata, ay lagi naroon na respeto natin sino man sila sa ating buhay. So sabi nga natin, we will start the game with bawal ang judgmental. Okay, so thank you. Next slide, please. Hello po. Next slide po. Yan, okay. Positive discipline. Makita natin mayroong puso. So, sa positive discipline kasi, hindi mahalaga lang yung may kaalaman tayo. Steps, the criteria, the guidelines, the principles in providing or employing positive discipline. Ang mahalaga po ay mayroon tayong puso. Love for everyone. So kaya nilagay ko diyan yung puso sa start of our session. Next slide po please. Okay, sabi natin quick overview. So next slide po. Inilagay ko din ang sandali lang yung growth and development para higit maunawaan ng bawat isa sa atin. Mahalaga pala talaga yung pagpapalaki sa ating mga anak, pagpapalaki ng ating mga ating inaalagang estudyante at ating kasama sa hanap buhay, ay dapat alam din natin na may iba-iba tayong katugunan when it comes to growth and development. Kasi sabi nga natin, ano yung growth? Yan yung pag ipinanganak, may panahon para siya ay mag-upo, maglakad, manakbo. Pero when it comes to development, hindi pare-pareho ang kanilang manner of doing it. Yung skills na tinatawag. Kaya dapat unawaan din natin na hindi porke ang magkaedad ay 1 taon, lahat na 1 taon pwede maglakad. So depende sa development. Although when it comes to growth, normally, generally, dapat ang 1-year-old child ay naglalakad na. Hanggang sa tayo maging adult, alam natin what is normal to everyone and what is not what is considered as hindi normal ang development. So let us see and let us be reminded of the principles of individual differences. Kasi in terms of parenting style and discipline, dapat alam natin na bawal nga po ang judgmental. Kasi ang bata po, paano siya pinalaki ng kanyang magulang, and beforehand, the growth and development na dinaanan niya sa kanyang pagiging isang tao. Okay, next slide. So who are the parents? Of course, not only the parents by blood, with the teachers, the parents, teachers, other school personnel, and community. So tayo yung magulang. So relatives, we have the nuclear and the extended family. Alam naman natin na very much clear tayo sino yung mga nuclear family and who are the members of the extended family. Alam naman natin yung father, mother, and children are the nuclear family members. Ang extended family, friends.
relatives, aunties, uncles, kapitbahay, kaibigan. So yung ating parents, teachers also can be considered as extended family. Mga lolo and lola and the rest of other members in the community can be considered as extended family. Next slide, please. Hello po. Now, parenting. Sabi nga natin, the growth and development, unang-una, very crucial ang role ng parents. Sa bahay talaga nagsisimula po ang lahat. Kung ano man po ang pagkukulang at kagandahan ng development ng isang bata sa bahay. As result na, unang teacher niya, ang mother niya. So, hindi po lahat tayo. Kahit ang bata, laging sa bahay ang parenting. So, ano ang parenting? Isang pinakamahalagang papel na ginagampanan natin. Nagbibigay sa atin ng karapatan at oportunidad at otoridad para ating palakihin ang tulungan na magkaroon magandang ugali ang isang bata simula sa ipanganak hanggang sa maging siya ay may edad na katulad natin. But in terms of the principles of individual differences, hindi lahat ay pare-pareho, ulitin natin, hindi pare-pareho kung paano ang pagpalaki ng magulang. Pero pinakamagandang bahagi ng buhay natin ay maging isang magulang. Next slide, please. So there are different parenting styles that refer to maybe one style or combination of 2 or 3. Pwede ikaw ay ganitong uri ng magulang o pwedeng kombinasyon ng aking isusunod na pag-uusapan kung paano niyo pinapalaki ang ating mga anak sa bahay at eskwelahan, paano naman sinusundan at pina-follow up ang palaki ng magulang sa school. So malaki rin pong papel na ginagawa natin bilang guro. Next slide please. At ang uri ng ating pagiging isang magulang ay malaki ang epekto para sa isang bata. Doon makikita ng bawat bata ang kanyang manifestasyon ng kanyang ugali, ng behavior, doon makikita natin kung anong uri ng parenting style, anong uri ng familia kinalakihan ng isang bata. Kaya nga sabi, your parenting style can affect everything from how your child behaves to how they feel about themselves. Sila ba'y confident, mataas ang pagkilala sa sarili, mataas ang respeto sa sarili, o walang pagbibigay ng appreciation ng kanyang kayang gawin. It's because of us, dahil sa atin. Kasi sa bahay, minsan, huwag mong gawin yan, bata ka pa, di ba? Ganun tayo eh. Huwag ka muna magpapaligaw, bata ka pa. Pero pag sa bahay naman, alagaan mo kapatid mo, maglaba ka, magplansya kasi matanda ka na. So, saan lalagay ang ating kabataan? Ganun din naman sa eskwelahan. Meron mga limitation. There are limitations na binibigay sa ating mga estudyante. Okay, next slide please. So we have 4 parenting styles: permissive, authoritative, authoritarian, and neglectful. Next slide please para po mas detalyado. Next slide please. Yan, the permissive. So kung makikita mo po yung the father and the son, they're happy together. The bonding process nila ay makita natin na they're both happy. Pero tingnan natin bakit ano ito permissive, masaya silang pareho. Next slide po. So ano ang permissive or indulgent type? Yan po yung uri ng pagpapalaki sa magulang na yes na yes sa lahat ng gusto. Ibang idinadaan sa iyak, hindi na mapakali ang magulang. Agad binibigay ang kanyang hiling. So they can easily carried away when your child cries. You feel angry and depressed if he or she rebels. So paano hindi magre-rebel din? Nasanay siya na lagi mo binibigay lahat ang gusto niya. So galit naman tayo. Di po ba? So ibig sabihin, ito yung uri ng pamamaraan mo ng pagpalaki sa anak mo. Mas maganda kasi ang itong unang type ng parenting styles, tanggapin natin bilang magulang na yun pala ang ginagawa ko. Kaya hindi nagtataka tayo sa bahay na ba't ang anak mo ay medyo may agresibong ugali, impulsive, minsan madaling magalit, easily angered. At sa eskwelahan, hindi po tayo matataka mga ma'am, kung ang estudyante natin ay nagdi-display ng aggressive behavior or displays aggression. So
So meaning, maybe he is or she is a product of a permissive, indulgent parenting style. Anong mangyayari? So sabi nga natin, kulang sa paniwala sa sarili, hindi siya mahilig magplano anong kinabukasan niya, at saka yun nga, quick to anger and domineering. Siya laging bida. Kasi sa bahay nila, siya ang bida, lagi nasusunod. So mga teachers, huwag mong tataka kung behavior ng isang bata ay ganoon. It's because of this type of parenting style. So sabi nga natin, bawal ang judgmental. Okay, next slide po. And next is authoritarian. When we say authoritarian, yan po yung mga talagang silang nasusunod. Okay, next slide po. Yan. Domineering type. Gawin mo to. Ito ang batas ko bilang magulang mo. Maging magulang ka muna bago ka maging anak. Ganon din po naman na teacher minsan, ma'am eh. Ikaw muna, mahirap. Ako ang guro mo, ikaw ang teacher, ikaw ang estudyante. Maging guro ka muna. Estudyante ka pa lang. Sundin mo. So alam natin there are rules that must be followed by our students, but because of the language that this being used or being addressed to our children, ang mga bata natin ay medyo, kung produkto nga po sila ng ganitong uri ng pagpapalaki, and wala tayo pong sa guidance, meron tayong mga anecdotal record. Kaya lang, ang guidance po ay minsan nagiging panakot na lang. Kasi I was once before a guidance counselor na dadaan si Ma'am Kabanting o si Mama Santo Domingo. Kasi si Ma'am Santo Domingo dalaga pa siya. O yan, panakot kami sa eskwelahan. So hindi na dapat gawing panakot yun kasi kung siya produkto ng authoritarian type of parenting, paglabas niya ng bahay, o ano nakalagay dyan, fearful, moody, unhappy, passive. So sabi nga ni Ma'am kanina yung ating pong Master of Ceremonies, the Lady of Ceremony, sabi niya, let us be a keen observer. Tingnan natin ang ating mga estudyante sa bawang kanilang behavior. Kung dati silang masayahin, naging malungkotin. Kung yung dating malungkot ay masayahin. O yung dating makwento ay naging tahimik. So let us be a keen observer. Let us observe their behavior. And let us also observe especially their non-verbal gestures. Napakahalaga po yun. So, authoritarian type, sino po sa atin? Meron po ba o wala? Sana po wala. Kasi anong epekto na sa ating mga anak? Obedience is of prime importance to you. Sa kanya as parent, mahalaga sa kanya, lagi siya sinusunod ng kanyang mga anak. Masaya siya. Pero hindi niya alam, ang resulta ng sa kanyang anak ay siya ay matatakutin. Kasi paglabas siya ng bahay, hindi niya alam kung kanyang makaharap na guro o kaibigan o sa komunidad ay katulad ng kanyang magulang. So there is fear. Moody, pwedeng masaya ngayon, mamaya malungkot kasi he does not know or she does not know what appropriate behavior ang kanyang display because of the manner of type of parenting style being employed at home by his or her parents. So unhappy, passive, hostile, withdrawn, and irritable. So there are students, even parents, and even teachers who are displaying this type of character traits. Maybe, syempre tayo bilang teacher tayo, alam naman natin na yung ating parents ay the way we were brought up by our parents, maybe pwedeng parenting is the number one, which is permissive, or pwedeng authoritarian type din ang inyong parents. Okay? So, dapat higit maunawaan natin na kaya pala estudyante ko'y ganoon. Ang nanay naman sa bahay, kaya pala ang anak ko ganoon kasi yung aking pamamaraan ng pagpapalaki sa bahay. Okay? Sana may maunawaan natin detalyado ano yung uri natin ng pagpapalaki at ang epekto po sa ating mga anak. Napakahalaga po yan. Number 3. Next slide, please. Authoritative. So, ano yung authoritative? Ito po yung there is open communication. Iba po yung authoritarian. Ang authoritarian ay domineering type. Ako masusunod. Sa authoritative po, next slide please. It is also known as democratic type. Next slide please po. Ayan. So, yung alam naman natin, as it implies, the word implies democratic. Alam natin na there is open communication with our children, with our students, with ng ating mga anak sa bahay.
madali tayong mag-usap kung medyo may kaunting kung madali magalit, madali din naman silang kausapin at magkakaunawa ng ang magulang at saka ang anak. And sa school po, kung nagmamanifest ng magandang ugali ang bata, alam naman natin na tayo po ay napakasaya pag ang ating estudyante ay masunurin, cooperative, and kung may kaaway, may nagbully, he can easily control his emotion, he can easily manage his behavior, laging positibo. Most of the time, although normal lang magalit tayo, normal po naman yun. Pero he or she can still manage his or her anger. Kung uri gulang na kanyang kinalakihan, kaya ganun po ang bata natin, they listen to their opinion and feelings. O ang magulang po ay nakikinig kasi minsan po may magulang tayo na pag ang kanyang anak ay hindi nakasunod, ABC din tayo. Marami tayong sinasabi hindi tamang lengguwahe. Alam niyo po, ang lengguwahe natin, mga sinasabi natin, napakahalaga po yan sa atin. Hindi po lagi na natin material thing. Pero sa democratic type, napakaganda pong uri ng pagpapalaki sa anak, ang democratic type. Kung nagkamali anak, pag-uusapan na maayos, hindi sisigawan, hindi mumurahin, pag-uusapan, anak, bakit mo hindi nagawa ito? Bilang teacher, halika Juan, yung project mo, di mo na-examine kaagad, ano ba ang problema? Ano pwedeng maitulong ng ma'am? Sa bahay po, ganun din, nanay, ako po ay may girlfriend na ano po maganda. Pag naman sasabihin na, ay anak, batang-bata ka pa, huwag ka muna mag-girlfriend. Minsan po, we cannot really say no to our children kung sila may crush na. Kasi normal po yan sa ating growth and development at their age, high school. Meron na po yung mga attraction towards opposite sex. So, normal po yun. So, let us give them the right advice, the appropriate advice, and of course, especially so the use of the right language. Okay, next slide, please. Uninvolved. The last among the four, uninvolved meaning wala lang. Parang walang magulang at walang anak na nabubuhay sa isang bahay na nagkakaroon ng interaction. Next slide po. Yeah, so the uninvolved are the neglectful parents. As the word implies again, neglectful. So the children are neglected children. So you perceive your children to be of secondary importance in your life. O, kumain ka na dyan, malaki ka na, magsahin ka na, may bigas dyan, may ulam dyan. So, hindi dun sa growth and development, ang purpose natin dun is ating silang aalagaan hanggang marating nila. Hello? Mali na po ba, sir? Sir, copy? Clear? Hello? Clear po. Okay, thank you. So, sabi ko kanina mga sir at mga magulang, ang ating pong mga bata, kung ito ay produkto ng neglectful or uninvolved type of parenting style, ay yun po yung mga walang masyado binibigay na attention parents. Hindi maramdaman ng mga anak na sila they have a family of their own. Kulang sila sa pagmamahal, kulang sa mga tengang nakikinig na kanilang masaya at malungkot na kwento ng buhay, kulang din sa makikinig sa kanilang mga achievements in life, like no matter how simple his achievement or her achievement, ang sarap namin nakikinig. Pero doon sa neglectful, bahala ka na din, may ginagawa ako. Sometimes we cannot really sisisihin ng magulang kasi especially nagkaroon tayo ng pandemic, walang hanap buhay ang iba or talagang totally since then present walang fixed income nagkaroon pa ng COVID-19 tayo. So the more na the family suffers from, alamin natin yung no need to state it, even us also suffers to present still we're suffering, pero at least medyo maluwag na po na konti. So sa neglectful parents ay walang masyadong pakialam ang parents ako kung pumapasok ang anak o hindi. Okay. So what will happen to their character? Sila yung ang ugali yung wala silang magandang plano sa buhay nila.
sila yung laging nasa barkada. Kasi kung wala nakikinig sa bahay, sa labas may makikinig sa kanila. Kaya sana po mga parents, ating bigyan po ng panahon ang mga anak. Hindi pwedeng laging walang pera, walang hanap buhay. Hindi po magandang madinig natin ng ating mga anak. Yung mga ganun pong mga magpakailanman na kwento ng buhay natin. Kinakailangan magpag-usapan. Ito lang ang pera natin, may budget, pero ating uuto-ito. Pasensya ka na anak. Pero kung hindi kayo democratic type, itong neglectful ay talaga pong kulang na kulang sa pagbibigay ng tamang panahon at pakikipag-usap sa inyong anak. Ganun din po naman sa school. There are also faculty members who are also neglectful of their children. Sana, alam ko na wala naman sa Morong National High School. But sa karanasan po namin, meron po talaga mga teacher na parang kulang ang kanyang pagtingin with fairness sa kanyang mga estudyante. It's because maybe the kind of behavior being manifested by their students in school. So because of this additional knowledge and reminders of the four parenting styles, sa mga magulang natin, sa mga guro, alin po kayo din sa apat na iyan? Sana po ay alam natin saan tayo pumapasok sa ganyang uri ng pagpapalaki sa bahay at sa school, follow up po ng ating papel bilang mga pangalawang magulang. At atin ng mga anak, mga high school natin, itong apat na uri ng pagpapalaki sa atin ng magulang natin, bigyan din natin naman ng panahon din ng ating magulang na mapakinggan din sila. Dahil hindi lahat naman ng magulang at buhay natin pare-pareho din ang estado sa buhay. Meron talagang walang trabaho. So pag walang trabaho, maging inspirasyon sana ninyo na kung walang trabaho ang magulang nyo o kulang ang inyong kinikita, ano ang pwede nyo maging bahagi? Pwede ba magbahagi naman kayo ng gawain sa bahay? Kung wala man kayo bahagi na trabaho dahil kay minor, pwede makasuhan ng child labor, pwede sa bahay, umagaw kayo ng trabaho at sa eskwelahan, yan din po ating mga teacher, kayo na po mag-display ng initiative na pakigawa mo to and then you will be able to, you will discover na yung palang batang pasaway, you just have to tap his or her shoulder para maramdaman nyo na I belong to this class. I belong to this section. So, wala man sa bahay masyado, at least po sa eskwelahan, naramdaman niya na meron siyang kafamilya, ang kanyang classmate, at ang kanyang guro, ang kanyang pangalawang magulang. Pero the same, students, ang focus ninyo muna ay ang pag-aaral at ang pagtulong sa magulang at idadalo yung inyong magandang ugali o kakulangan ugali sa pag-aaral ng inyong sino kayo bilang anak, ano ang papel na pwede yung gampanan? Kasi kung may karapatan kayo, mamaya sa batas, may karapatan din naman ng magulang sa inyo. Likewise, kayo ay may karapatan din at may kayo responsibilidad. Kasi lahat ng karapatan, meron nakadikit na responsibilidad. Okay, thank you. Next slide, please. So yan, anong epekto nung kung ikaw ay neglectful parents or neglectful teachers or faculty? So maliliwanagan natin ngayon na hindi maganda kanilang pakikasalamuha. They have poor social skills. Hindi sila they're not displaying appropriate behavior. Kasi nga, because of being a product of the neglectful parent. Pero ang ating mga estudyante, huwag nyo namang sabihin na ganun kayo. Huwag nyo pagmalaki yun. Kaya nga nagkakaroon tayo ng ganitong mga training, para maalaman din niya bilang mga high school students na meron palaking responsibilidad sa inyong mga magulang na tumulong ayon sa inyong kakayanan, ayon sa inyong isipan, at ayon sa inyong respeto at pagmamahal sa sarili mo at ganoon din naman sa iyong pamilya. So, hindi po kasi sinasabi ko na itong produkto ninyo bilang kayo ganito ang magulang, let's accept this as a challenge on your part. I-challenge mo sarili mo. Kasi kung gagawin mo dahil yun ang palaki ng magulang mo at yun ang uri ng pamumuhay nyo ngayon, accept it as a challenge. Gawin yung inspirasyon sa buhay ninyo. Kasi
ako, nakarating ako ng ganito, hindi rin kami mayaman, but I really, I strive hardly na maging somebody someday. And everybody has just to become somebody instead of nobody. Nobody's born of planning to become nobody someday. Walang batang salbahe, walang batang hindi mapagmahal. Lahat tayo ay pinanganak na meron pa pinagkakampanan sa ating buhay. Nobody is bad. No bad girl and no bad boy. Just have to extend your love. Kaya nga sa positive discipline, there is a so-called heart. Because heart symbolizes love, acceptance, and understanding sa ating mga hinawakang estudyante at sa ating mga magulang, sa ating mga anak. Ganun din po ang mga anak. Pag-aralan din ninyo na ibalik naman yung pagmamahal at effort na ginagampanan ng inyong magulang para kayo palakihin at pagsamasamahin ng effort na makapag-aral kayo sa Morong National High School at ganoon din ang ibang mga kafamilya ninyo. Kasi binibigyan halaga ng magulang ninyo ang education. So kung nasa eskwelahan kayo, ibig sabihin mahal kayo ng familya ninyo. Kasi kung wala kayong eskwelahan, ano masabi natin sa ating magulang? Hindi niya mahal ang edukasyon. Sabi nga ng iba, ang edukasyon lang ang pwedeng ipamana ng ibang magulang sa inyo. So pagbutihin ng pag-aaral para kung kayo may produkto ng gato uri ng pamilya o pagpalaki ng magulang, huwag natin bigyan masyadong 100% attention ang uri ng pamilya natin. Accept it as a challenge. And we are challenging you students. Your school, me, and your parents, we are challenging you as our students and our children. Mahal namin kayo, mga anak. So, yung ating pagiging anak, ay huwag nating ilagay sa puso natin na ang nanay mo ay neglectful parenting style ang ginawa or authoritarian or authoritative. It doesn't matter. Ang mas mahalaga is ikaw. The challenge that we are throwing to you. Yun ang mahalaga. At syempre, sabi nga dito, they are still emotionally immature. So you will notice, kalimitan, ang biktima at ang bibiktima ng mga ayon sa batas sa 9344 ng mga minor age ay nakakasuhan ay dahil sila ay not mature emotionally. Kulang pa ang maturity nila in terms of pag-unawa, pagtanggap ng tama at mali, at kulang pa ang kanilang kalinangan sa isipan kung yung kanilang manner of pakikipagsalamuha ay naayon sa kinalakihan niya o naayon sa rules and regulations of the school o naayon sa batas na pag-uusapan mamaya. So napakahirap sa isang estudyante na sa edad niya ating ile-level siya sa isipan natin. So let us put ourselves na tayo we are here to nurture them kasi sila ay produkto po ng kanilang familia sa loob ng bahay at sa eskwelahan tayo po yung follow-up in nurturing who they are from the 4 styles of parenting. Next slide po, please. So what is the best type of parenting? Alam na natin yan. Of course, authoritative and democratic. Kasi siya nga po yung there is always communication, open communication. Pag nagkamali ang anak, kakausapin, focused on solution. Ang estudyante, kakulitan sa eskwelahan, focused on solution. Kasi wala naman tapo talagang perfecto, di po ba? So, tingnan natin, let us dig deeper. An investigation must be also be done by the advisor or class advisor and as the assistance of our guidance counselors sa eskwelahan. They have the skills to provide the appropriate advices and appropriate solutions to your students under your care. And of course, the parents must also be included in the session. So thank you. So alam na po natin kung sino yung mga honor and those are not those who are fond of absenteeism, tardiness, alam na po natin yon kung anong uri ng pamilya ang kinalakihan natin. Ano po? Although sabi natin, 5 ang daliri natin,
Kahit maganda ang familia, authoritative or democratic, still, the influence of peer group can also affect the kind of behavior, the kind of character that will be developed to a child or student. Kahit mabuti ang familia, pero ang uri naman po ng pakikisalamuha sa labas, minsan sabi natin, nagkamali ng kaibigan pinili. So tayo mga kabataan, let us choose our friends. Ang ating piliin na inaaya kang mag-aral, inaaya kang maging engineer someday, hindi engineer. Inaaya kang maging mahusay na abogado, hindi attorney outlaw, but attorney at law. At inaaya kang maging guro, tulad ng inyong mga guro ngayon na effective teachers. Okay? So, maraming salamat po. Next slide, please. So, ngayon, we have the 4 types of parenting. Ano naman ang ating dagdag na papel na gagampanan bilang magulang at bilang guro? Kasi nakalagay dyan, total caregiver, teacher, and counselor. Total caregiver, yung pag-aalaga natin sa bahay kung ikay magulang by blood. Sa eskwelahan, paano natin inaalagaan din ang ating mga estudyante? So kaya nga sa eskwela, meron tayong doctor, meron tayong on-call doctor, on-call dentist, on-call, that's why we are always applying the multidisciplinary approach when there is a child who is suffering from a certain kind of problem or mild personality disorder. Okay? So, doon sa total caregiver, malinaw naman, papel natin ng sila ay alagaan, pakainin, at lahat ng dapat ibigay pagmamahal at pangunawa. Pero as a teacher, sabi po, mga magulang, teacher din. Kaya nga, ang nanay ni Rizal teacher din po niya sa bahay. So, anong teacher? As your children grows older, you explain things. Answer questions right, outrightly, immediately. Ang tanong nila, ma'am, nanay, papa, o ano mga tawag sa atin, tatay, o papo, o whatever. Bakit po ang buwan ay bilog? Ano sagot natin? Bilog siya . Wala akong magagawa. So, hindi po tama ang ganong uri ng pagsagot bilang isang teacher sa bahay. Pwedeng sabihin natin na full moon. Hindi pwedeng, hindi ko alam. Sagot kayo ng maayos sa inyong mga anak. Yan, okay? So, makapagkwentuhan. Anak, halika nga. Maganda ba ang grade mo? Pag hindi maganda grade, mapagalitan po ba? Siyempre, hindi. Anak naman, kung ang nanay niya sinasagot ng ayos ang kanyang mga katanungan, masaya makikipagkwentuhan sa inyo. Even teachers. Alam naman natin yung mga guro, no? Sabi nga natin, and wonders of the world. Bakit minsan ay ang suklay, ang ating buwan ay kortin suklay? Bakit ang bituin ay meron tala? So, bakit ang lipstick ay pula? Bakit ang sapatos sa may takong? Bakit merong walang takong? Things like that. So, maraming tanong ang kabataan sa atin, even the high school. They're still confused. That is why we have the career guidance. They do not know, ano ba kusang kukuhanin? Ano ang tama? Di po ba? Kasi, sa teacher, sa bahay po kasi, pag ang bata po ay hindi nabigyan ng tamang, at kung mali man ang sagot ninyo, at you're not sure as at home, bakit bilog ang buwan? Sabihin na lang po as a democratic parent, ay anak, atin nga i-research yan. Di ko rin yata alam yan. Parang absent ako na ituro yun ni ma'am. So there is sharing of joy between you and your children. Ganun din naman ang So ganun po ang pagkipag-share of joys. Okay? So nawa na po natin Diba ang mga bata natin maraming katanungan atin pong sagutin at kung di alam, sige anak, so ikaw marunong mag-cellphone Tingnan natin sa YouTube. Diba? So masaya kayong ma-discover ang words, ang wonders of the world
iba't ibang uri ng katanungan na meron namang kasagutan kung magkukwentuhan ng maayos. So you are a teacher parent. A parent counselor, sino naman siya? Yan. Sabi nga, guide them through good things and bad times. So hindi pwedeng pag may problema, galit din kayo. Ganun din ang guro. Pag may problema sa bahay, sa school, minsan. So nung nasa Alidipis school ako, yung St. Paul, run by St. Paul Sisters, sabi nung madre, sino man sa teacher ko na may problema sa bahay, please send us a note na you have a personal problem. Huwag ka nang pumasok. Yun po yung aming principal na madre no, sa OLOPS. So kung kayo counselor, anong dapat gawin? Ang counselor po hindi kinakailang tulad ni na sir kanina. Ano po? Basta mayroong pagmamahal, suporta, pang-una ko sa ginagawa ng ating mga anak at bibigyan ng tamang direksyon sa buhay na eto anak ang kulang ang budget natin. Okay lang ba sa iyo sa 15 na pagkuha ng bonus ng nanay? Bibilihin ko yung gusto mo pero hindi kasi mahal ng gusto mo kasi may iba ka pang kapatid, may iba pati yung pangailangan. Iba po kasi hingi ka na hingi. Ang daming kailangan, wala ang pera, puro reklamo. So hindi kayo parent counselor. So ang parent counselor ay makinig muna, pag-usapan ano ang magandang yun. So listen to them when asking for help and solve problems as they arise. At ubaya sa kanila na kung ikaw anak ang tatanungin ko, anong solusyon mo ibibigay? Irespeto din natin ang kaalaman ng ating mga anak at ating estudyante. Ano po? Okay? So next slide please. And so, after knowing po yung ating mga role and parenting style, let us proceed now to positive discipline. Sabi nga natin, anong uri ng magulang ako? Ako ba ay permissive? Pero, ano naman ang role ko? Ako ba ay naging teacher sa kanya? So, ito na nga papasok. Paano ko siya disiplinahin? Kasi iba po yung parenting style, iba yung role ninyo as parent at iba din po ang disiplina. Iba po yun. Although magkapatid sila, sabi nga natin, ang ating daliri magkakapatid, may kanya-kanya silang papel na kinagampanan. Karoon din po ang parenting style, role of teachers and parents as counselor, teacher, caregiver, at ganoon din po ang pagdidisiplina. Yun po ay, although sila ay medyo magkakapatid, pero iba pa po ang kanilang function. So passive discipline is a way of teaching and guiding children by letting them know what behavior is acceptable in a way that is firm yet kind. You see, merong word na firm. Ibig sabihin ng firm, consistency. Consistent tayo sa ating sinasabi sa rules. Internal man siya or external rules, school rules, house rules. We have to be firm. Pero there is always listening. There's always consideration when it comes to display of firmness to our children being disciplined. Okay, next slide po please. Okay. Passive discipline at home sa bahay, tingnan natin. Is a method where parents clearly communicate what behaviors are appropriate. So malinaw na ang pagdidisiplina sa bahay ay pinapaliwanag. Hindi pinapakita ugali bilang magulang. Ito ako. Dapat ipaliwanag sa kanila na malinaw ito ang magandang pag-ugali, ito ang hindi tamang pag-ugali. At pag na-display naman ang good behavior, let us give them a reward like hugging, kissing. Yan, di ba? Non-verbal gestures, smiling. Hindi pwedeng wala lang. Ngayon, pag nagkaroon man ng kaunting pagkukulang o pagkakamali, nag-display ng bad behavior, meron din tamang disiplina diyan. Hindi pwede naman lagi tayong tama ginagawa. We are not perfect. Every human being yung tag doon, siya ay may pagkakataon na lagi magkakamali din. Not at all times we're manifesting appropriate and not at all times we are manifesting inappropriate. So, tao lang naman tayo, but we must be guided with these different principles of
how to discipline a child at home. And of course, kasama dun home, kasama din ang in school. Okay, next slide po. Yan, ano po ang example ng positive discipline? Siya ay positive discipline kung mayroon pong respeto, may mutual respect. Tanggap mo yung ugali ni mother, tanggap mo ugali ni child. Sa school naman, tanggap ni advisor ang kanyang anak na under his care or her care. Meron siyang 30 students. Dapat siya ay well-versed of the who and the what and the how of the 30 students under his care. Dapat alam niyo para ang respeto niyo sa bawat isa, hindi man maganda kanya i-display na ugali minsan, pero kung may respeto kayo, magkakaunawan kayo. Yun po isang ng positive discipline. Identify niyo ang kanyang kahinaan, i-identify natin, alamin natin sa school, ano ba kanilang paniniwala sa buhay. Ang nakalagay dyan, identify the belief behind the behavior. Kasi behavior is costs. Hindi pwede ang isang magulang ay magalit na walang dapat igalit sa anak. So kayo mga anak, pag-aralan din ninyo, ano ba yung ikinagagalit sa inyo na inyong magulang? Ano ba yung ikinagagalit na inyong teacher? Minsan, so pag-aralan din yung sarili nyo kasi hindi man kayo fully mature emotionally, meron na kayong isipan kahit papaano na alam nyo kung ano ang tama at mali para sa isang estudyante na nasa edad ninyo. Titinan din yung sarili nyo, not at always wala. Kasi it takes two to tango. Hindi pwedeng ang isang laro, ang isang relasyon ay isa lang. Lagi yung merong kasama. Para malinaw ha, hindi pwedeng laging kayo uunawain. Dapat matuturing kayo umunawa sa inyong magulang. Ganun din naman ang teacher ninyo. Maaaring may problema sa bahay, ang teacher, ang estudyante, maaaring may problema rin sa bahay. So it's a two-way traffic. It's a two-way traffic. You have to be, I have to display respect sa bawat isa. Then, problem solving, makipag-usap. Discipline, the teachers is neither permissive nor punitive. So, no punishment is allowed sa discipline. Focusing on solution always when it comes to topic on discipline and instead of punishment. Then, encouragement instead of praise. Kasi minsan tayo sumusobra ng puri. Lagi ng puri, overwhelmed na yung bata. Hindi na malaman kung totoo sinasabi ng guro o sinasabi ng magulang. So we have to be very, we have to display or provide or give words of encouragement. Oh, very good. So anong susunod mong gagawin? Kung maganda yan, ituloy lang yan. Kasi yung puro very good, very good, very good, very good. Hindi pwede pong ganon. Yung mga words of encouragement. Kind words that must be uttered by us to our children. At ang mga anak naman, estudyante, matuto naman kayo magpasalamat. Ano po? Hindi lahat pagkabigay sa inyo ng gusto ninyo, takbo na. Matuto magpasalamat kahit sa ating guro. Ma'am, salamat po sa pangunawa. Ma'am, salamat po sa pagmamahal. Ma'am, salamat sa grade. Ma'am, salamat po sa gano'n pagkipag-usap sa akin. Ma'am, salamat po sa panahon binigyan niyo sa akin na inunawa niyo ako. Ganon din ang magulang niyo sa mother niyo. Ganon din ang pakikipag-usap. Nanay, pasensya ka na po. Medyo po nadala ako ng barkada. Gusto ko na pong muling ibalik ang aking kung sino ako ayon sa inyong palakit na unawa ko na po na natin hanggang dito lang muna tayo. So ako hindi ng dispensa at pipilit ko pong gampanan at tungkulin ko bilang isang estudyante. Mag-aaral po akong mabuti para balang araw at ako ay nagsikap, nagkaroon ng profession, nagkatrabaho, makakatulong na rin po ako para sa ating pamilya. So, ganun sana maging inspirasyon ng pag-aaral ang ating kakulangan sa buhay. Kasi sabi nga lagi, although palasak na poverty is not a hindrance to education. Okay? Next slide, please. Yeah, so we have five criteria for positive discipline. Ito lines. Ito ba ay respeto ang ginagawa natin pakikipagdaloy sa ating mga anak o estudyante? Ito bang ating mga pinag-uusapan ay nakatutulong sa kanila? Naramdaman ba nila na sila ay kinukukup natin tinatanggap bilang isang estudyante sa eskwelahan? Despite and spite his display of
inappropriate and sometimes appropriate behavior. Ito ba'y pwede bang bigyan siya ng long term ayon sa pag-uusap o short term lang ang magiging inyong agreement when it comes to solving the problem? And ito ba ay nakakatulong sa kanya para matuto siyang higit na madagdagan ng unawa ang estudyante ng tamang pakikisalamuha, hindi yung bullyist ang isang estudyante. So kung bullyist siya, paano natin implement ang criteria nito sa positive discipline? So dapat ay una-una, sabi nga kanina, ang example ay display of mutual respect. Kahit siya ay may batang makulit, dapat natin irespeto ang batang makulit kasi lahat nga ng behavior ay may pinanggagalingan. So sabi nga natin, una-una pa lang, sabi ko sa atin, bawal ang judgmental. Even the students, huwag niyong judge sa inyong parents, na dahil sila kaya hindi kayo nakarating sa gusto niyo marating sa buhay, hindi sila nag-aral, accept it as a challenge. Kayo iyon, magpapatuloy na hindi na ituloy ng magulang ninyo. At ganoon din po ang mga guro, bigyan din natin sila ng mga words of encouragement. Another criteria, does it invite children to discover? Yeah. So, ibang ginagawang disiplina ay may kinatututunan ang bata. Siya ba ay na-discover niya with the type of discipline that you employed ay meron siyang na-discover na I can do this and I can do that. Yun, mahalaga po sa criteria. Kasi kung wala naman siya matututunan ng discipline ninyo, hindi pa positive discipline yung ginagawa natin mga ma'am at mga nanay. Yun po ay negative discipline. So, okay, mali na po. Any question about the five criteria? May tanong po ba mga ma'am? We have, I think, as I heard a while ago, we have 93 faculty members with us this morning. So, who among from the 93 would like to give any comment or additional input? Ganon din sa mga ayan, agreement. Yan. Pag sinabi pong disiplina, meron pong agreement. Pag walang agreement, hindi po siya discipline. O mga mama, malinaw. Pag walang agreement, hindi po yung pagdidisiplina. Hindi siya positive discipline kung walang agreement. Inuulit ko po. Ano po? So, anong agreement? Have a discussion where each person gets to voice out feelings and thoughts. Kaya dapat, hanggang natin sila. Sige anak, anong gusto mo? Phone, online tayo ngayon. Kailangan din natin kayang bumili. Anong gagawin natin? Manghihiram. Pwede yun. Kung yun ang agreement ninyo, sino magpapahiram? Hindi naman lahat ngayon pwede magpahiram kasi lahat gumagamit ng cellphone. So ano magiging agreement ninyo? Sige anak, pwede bang ating pag-ipunan? Kausapin natin ang teacher mo na wala tayong kakayanan na magkaroon ng cellphone. So pwedeng ang guro, mga ma'am, pwede rin po kayo sa agreement sumama na kung walang kakayanan talaga magulang, pwedeng magtulong-tulong kayo na pwedeng sila lumapit sa mayor, lumapit sa, alam ko, hindi, pwedeng bibigay yata na ng cellphone sa estudyante. At atin naman mga officials din ating government, there are also some officials, government officials, providing this kind of unit. So, agreement lang yan, ma'am. Hindi pwede mga nanay laging walang pera. Gumawa ng pakikipag-koordinasyon sa gobyerno at ganoon din po sa eskwela para alam nila. So, there will be an agreement. So, yung bata, hindi siya malungkot kasi may iwanan. Kasi alam niya, may chance sa agreement ninyo, magkakaroon siya ng cellphone. Hindi pwedeng sabihin na walang pera, walang pambili. Hindi po discipline yun. Yung po yung uri ng parenting style ninyo na kayo po ay anong uri? Permissive, authoritarian. Ako sundin mo, walang pera, walang budget. Hindi po pwede yung ganun, mama. Ano po, mga nanay, kaya ng mga anak, yun ang mga agreement ninyo, unawain din nyo ang estado ng buhay ng ating pamilya. Hindi pwedeng porke may agreement, masusunod lagi iyon. So kung hindi nasunod ang agreement, hanggang sa number 1, 2, 3, 4, 5, pag hindi nasunod ang agreement ng both side, o yung anak hindi nakasunod, start from the very beginning. Mag-uusap uli. Ulit-ulit po ang agreement, hindi pwede discipline yun, yan po yung punishment.
Hindi siya discipline. Discipline does not require punishment. Hindi po siya pwede sa disiplina. Pag kayo nagmura, nagalit, nanakit, hindi po yung disiplina. Parusa po iyon. Ng disiplina. Maliwanag po ba? Okay, so next slide po. Yan, so with those criteria, ang mga bata sa ating presentation ay masaya kasi sila napakikinggan at na bibigay yung kaalaman na sa gitna dapat may agreement, may unawaan. So ang bata ay masaya dahil siya ay napakinggan. Hindi man naibigay agad ang gusto niya, pero nagkaroon ng agreement na itong gagawin nila sa pamilya. Okay. Yan. Kasama din yun na pakipag-usap ng magulang, mahalaga yan, no? Discipline strategy. Kausapin ng anak. Hindi pwede nung baliwala lang. Tinatawag natin na neglectful parent. Okay? Next slide po, please. Yung bata, you see, diba tayo mga bata ang hilig makibahagi ng ginagawa ng matatanda. Kung gusto maglaba, bigyan ng batyang maliit, langgana. Ito gusto makigawa sa pagluluto ng parents niya, hindi siya binigyan ng chance. So yun yung tawag dyan, anong uri ng parenting style yan? Sino po sasagot? Anong uri ng parenting style na the child is not allowed to be involved in what the parent is doing in the kitchen? So anong uri ng parenting style yan? Pwedeng, ano po? Ano ma'am? Mga ma'am? Sir. Is there anybody home? Hello po. Parang Nakikinig po ba ma'am? Authoritarian po ba yan, ma'am? Ano po ang inyong sir? Nasa inyo pong pananaw kung bakit siya authoritarian? Bakit siya parang kasi po yung kung ano gusto ng bata, yan yung masusunod. Yung parang sa part po ng bata, parang ganun siya. Sa part ng bata ay authoritarian siya. Pero parenting style po siguro sa parenting style po, ay ano sir? Mabigyan kayo ng jacket. Ano sir? So that the child is not being allowed by the parent. Authoritarian sir Ayan, bigyan si sir na Ma'am Linden, Ma'am David, bigyan po si sir ng 10,000 pesos. Wow! Baka mabigla yung kasamahan ko. Opo, baka mabigla sila sir. Thank you for sharing your time. Opo. Thank you po. Okay, next slide please. Yan. So ngayon, i-check natin kung kayo po ay positive discipline ang ginagawa sa ating bahay, sa pamilya natin, sa anak natin, o yung ginagawa natin pagdidisiplina sa ating estudyante ay positive pamamaraan. Kasi kung hindi po kayo papasok dito, hindi po siya positive discipline. Okay, let us check. Ang una po ay, nasasaktan bang bata? So kung ang bata po sa inyong ugnayan, sa eskwela at sa bahay ay nasasaktan, hindi po siya positive discipline. Diba sabi natin na example ay there must be mutual respect. There must be display of belongingness. So kung nasasaktan ng bata, X, hindi siya check. Negative discipline yon. Okay? So yung pangalawa po, nagdudulot ba ito ng takot sa bata? Kasi nga kung ang magulang na authoritarian, edi matatakot talaga ang bata sa iyo. So, hindi siya check. Pero kung masaya, democratic type, check. Pasado, positive discipline na kanya pamamaraan, may agreement. Ang pangatlo pong pag-check natin, napapahiya ba ang bata? So kung napahiya ang bata, negative na naman po yun, hindi na naman sa check. Ang pang-apat, ano po yung pang-apat? Check po ba ay
Napipigilan ba ang pagkatuto ng bata? So parang ang bata ay merong tulad kanina, umiyak yung bata. So napipigilan na kanyang pagkatuto. So ibig sabihin sir, tama si Sir Silva, siya ay authoritarian kasi hindi binibigyan ng karapatan ng bata matuto na paghalo nung anong gusto lutuin ng mother. So mas maganda siguro doon, ano pa magandang gawin ma'am? Yung bata ay hawakan ng kamay at i-guide kung paano ang tamang direction. Yung pagmimix po ng different ingredients. Yun, para hindi siya umiyak. Ano po? So, yun yung number 4, napipigilan ang pagkatuto ng bata. So, let them do what they would like to discover. Kasi nga sabi nga natin, tulad ng sa gender socialization, ang isang batang babae, pag napunta ng bilihan ng toys, yung batang babae, pinili niya ay baril. Ang sasabihin natin ay yatang anak ay tomboy. Ayaw niyong payagan niya yun. Yun ang batang babae, ay lalaki, ang pinili ay manika. Sabihin niyo agad mamay ano po, pagka pinili ng manika ng batang lalaki. Hello? Pag batang lalaki, pinili ang manika, sabihin natin ay bakla. Bakla. Kaya, Ma'am Nikki, thank you. So, bakla, pero if you will analyze yung po kanilang manner of choosing a toy, tulad ng baril, yung anak mong babae o yung estudyante mo na nag-aaral pa lang ng ganong edad, baril ang pinili. Inaalis niya, dinidismantle niya, o jeep, dinidismantle niya. Yun po yung sign of intelligence. Kasi, malay nyo siya, papalit kay Senator Bato, palang araw, General Bato siya. Kasi, he is or she is implying to us that maybe, seemingly, ang gusto niyang profession in the near future ay sundalo, police, or yung mga ganun, man in uniform. So, hindi ibig sabihin, tomboy ang ating mga bata. So, ganun din po sa school. Yung mga gender bias, pag babae, ganito, pag lalaki, ganito. So, iwasan po natin yun para sa disiplina, wala silang pwedeng makat yung limitation ng kanilang pag-discover ng kanilang potential. So, mahalaga po yung ma-discover nila ang potential nila na hindi man na-discover sa bahay, na-discover sa eskwelahan. At yung mga bata naman natin, if you have your potential, share it. Share your potentials. If you know how to dance, if you can dance well, if you can dance gracefully, share it. Maging isang dancer, member ng dance group sa school or sa community. If you can sing, share it. Gonna just keep it. These are your potentials na binigyan ng ating Panginoon. No? So, do not keep your potentials. Kung matalino o pagpatuloy ang mahusay ng pag-aaral. At kung ikaw naman ay merong panahon, yung kaklase mo, barkada mo, kaibigan mo na medyo kulang sa kaalaman, pwede kang magturo. So, these are good traits natin bilang estudyante. Share your blessings, share your knowledge, share your potentials, not only to yourself, but share it to the community. So, kung ikaw ay positibong disiplina, yan magiging resulta ng ugali ng isang bata. Ano po ng number 5? Ang number 5 ay siya ba ay napipigil ang pagpapahayag ng kanyang kalooban? May mga bata kasi pagka nagkaroon ng pagkakamali, hindi makausap agad, di ba? Kasi yung ating pamamaraan ng disiplina yung ating parenting style, negative. Ang ating discipline, negative. Yung ating role as teacher, ikaw by counselor or teacher. So, negative po. So, ano nangyari sa bata? Napipigilan na kanyang pagpapahayag ng kanyang saloobin. So, bagsak sa positive discipline. Maliwanag po ba yan? May tanong po ba ma'am? Si Ma'am Shard si Ma'am Nikki nag-share kanina. Thank you. So number 6, napigilan ba ang pagpapalago ng kanyang pagmamahal, ang pagbibigay ng saloobin ng kanyang pagmamahal, pagpapahayag ng pagmamahal? So minsan mga bata na they cannot easily state their real feelings towards teachers, peer group,
or parents. Kasi nga, ipamamaraan ng disiplina ay nasa pamamaraan ng kanyang pagiging isang magulang at ang kanyang role na gagampanan sa kanyang pagiging magulang. So, yun yung nakakapekto sa positibong pagbibigay ng disiplina. Sabihin natin lagi, always observe the 6-way test ng positive discipline. May takot ang bata, napapahiya ang bata, nasasaktan ba sa mga lengguwaheng ginagawa natin o mga uri ng ating non-verbal gesture, apektado. So pagkat yun po ay may ganun, hindi siya positive discipline. So alam na natin yan. So meron pa bang tanong? Sino po sa inyo ang bagsak sa 6? O 3 lang ang nagagawa o 1 lang o wala? Let me hear from the faculty, 93 faculty members. Alin po dyan na hindi natin nagagawa? Kahit minsan lang. Anyone from the group? Hello? Okay, next slide please. Next slide po, sir. Okay, so ano kahalagahan ng positive discipline? So natututo ang bata na ating bigyan ng pananaw na positibo rin. Meron siyang self-control. And then, sabi natin, natuturuan natin sila ng tama at tugmang pag-uugali sa labas at loob ng bahay. So natututo rin silang makisalamuha sa positibong pamamaraan. Sila ay friendly. Sila ay matulungin. Mataas ang pagkilala sa sarili at mataas ang respeto sa sarili. So, iyan po ang kahalagahan ng pagbibigay ng positibong disiplina. Kaya sana ay these are gentle reminders to everyone to please gentle reminders at tingnan natin ito bang ating binibigay ay positibong pamaraan ng pagdisiplina. Kasi ang bang teacher, kaya nga nagkaroon tayo ng face the wall. Lagyan ng libro ang 2 kamay. O, hindi yan mong araw hindi yung disiplina, ini parusa. Okay, next slide please. Hello sir, next slide. Ayan, so binibigyan ng chance ang bata na ilagay ang tamang shape dun sa available na shape. So masayang ginagawa ng bata yan. So tamang disiplina yan with guidance. O sige, pababayaan kitang maglagay niyan, pero ito uunahin mo, itong magandang kulay. So bahala po ang 2 nag-uusap kung yun ay nagkakaunawan at their age, at her age, ang kakaunawan na yun. Ano po? Okay, next slide please. Yan, positive discipline in the classroom. Next slide. Yan, start at early. Sa first day pala ng eskwelahan, nabigyan na kayo ng orientation. Have routines, okay, anong oras tulad niya. May flag ceremony tayo. O meron tayong talagang rule na dapat ay firm. Sabi natin, we have to be firm when it comes to discipline. We have to be firm but consistent in our rules and regulations. So start at early. Take corrections positively. O anak, hindi kaya nagpasok kahapon. Bagsak ka na. O, may mga ganyang guro, kahit biro, hindi binabawi ang biro. Alam naman ng estudyante. Kanya paniwalaan yung number 1 ng teacher. Hindi ang sa bahay, minsan hindi maniniwala agad sa parents. So dapat tayo we have to take our jokes agad kung hindi tama ang ating isagot when it comes to correcting their inappropriate behavior displayed. Encourage discipline activities. O ano yun? Tulad ng kanina, may agreement, maglalaro, mag-sports, magsasayaw, kakanta. So yun, anong pag-uusapan nyo? Sige, pwede kang maging sports member ng ating basketball team, pero itong ating mga rules and regulations, kaya mo ba itong sundin? So kung hindi siya makasama sa way of disciplining positively the child. Kasi kung walang agreement, wala pong disiplina. Ay wag ka na sumali, hindi pala kaya punishment na agad yung word nyo. So always use the right language. Kahit ayaw o gusto, the right language must always be used ng bawat magulang at bawat guro. Ganon din po mga bata. Matuturing kayo mag-isip ng tamang lengguwahe sa ating mga magulang at guro. Laging may respeto. Provide the process. Ano po yun? Dig deeper. Pag-usapan. Bakit ayaw mo? Marunong ka mag-basketball.
marunong ka sumayo, bakit ayaw mo? Doon po yung proseso. Lalabas po yun ng dahilan. So, provide a process. Have rules, alam na natin yan. Rewards and consequences. Hindi naman tayo laging tama ang iniisip at ginagawa. May consequences din po yan. Depende sa napag-uusapan nyo sa agreement. O hindi ka ngayon, hindi ka pumasok, ito ang hindi ka nagsamin ng project mo, o napag-usapan natin, sa rule natin, ito ang requirements. So, medyo bababa ng konting grade mo. Sana maunawaan mo yun. So, yun po tinatawag natin mutual respect. It's about short and long-term rewards. Halimbawa, 1 month kang mag-submit ng mga requirements mo para yung mababang grade ay mabawi mo. Kaya mo ba yun? So, agreement. Hindi pwede magsak ka na, hindi mo ka na kayo humabol, etc. So, things like that, hindi yun discipline. Ano po? Yung ating lingwahe pa lang, wala pa lang tayong ginagawa. It's a form of punishment and child abuse. Okay, next slide please. May tanong po ba sa mga guro? Next slide. Yan. Discipline in the classroom. Yan, natutulungan natin ang bata na maging masipag sa pag-aaral. Napakahalaga talaga ng positive discipline. At ang bata, masaya mapasok. Gusto niya, the following day, pasok agad siya. Kung maganda ang disiplina binibigay ng eskwelahan. A disciplined student is able to stay focused on his goals and keep his work as a top priority. Kasi maganda po ang relasyon ng guro at saka ng bata. Ganon din po ang magulang sa kanyang anak. At ang anak, maganda rin po ang display of attitude kasi may agreement sa magiging masaya siyang ginagawa na makatapos siya ng kanyang requirements sa pag-aaral and he will be performing academically good kasi maganda ang disiplina. Next slide please. So now, what is discipline in school? So meron kayong, tulad na sabi natin kanina, there are norms and codes of conduct, school rules and regulations. Meron yung arrangement, may orientation, conduct, behavior for keeping the students in check and making them efficient individuals. Tulad kanina ma'am, isang uri ng disiplina yung pag-check na attendance kanina. Kasi meron kayong agreement na that will form part of the program this morning. Now you will check the AIP supervisor will check the attendance of the faculty members and the members of his department together with the attendance of the parents and children through Facebook. So it's a part of discipline in the part on the part of both the parents, the school, and the students and community as well. So it's a very good type of discipline. Next slide po please. So how do you discipline a child? So instead of punishment, anong gagawin natin? Dapat ay magkaroon ng discussion. Walang hiyain, walang ibubuli, walang sisigawan. Kasi minsan may mga guro na pag ang bata pasaway, hindi na niya pinapansin. So neglectful parent ka pag ikaw ang guro na ganoon. Unconsciously, you are manifesting a combination of the parenting styles and you are manifesting also, you are supporting the negative way of disciplining your children. At ganoon din po sa bahay. Ano po? So, kinakailangan walang panghihiya, wag sisigawan ng bata. Pwede namang, kung kayo po talagang gigil na, at talaga ang bata ay ganyan, pag maliit, nakagigigil, pag malaki na, nakapanggigigil, normal po sa atin yun, normal yun. Pwede po naman na kayo ay lumabas muna ng inhale, exhale, minom ng tubig, tsaka kayo mag-usap. Easier said than done. Madaling sabihin, pero alam natin, mahirap gawin. At least mahalaga, meron po tayong mga ganitong dagdag na paalala na pwede pala namang gawin ko yon. Ngayon, ako pala ganung uri ng magulang. Tama pala ang ginagawa ko. Ay, kulang pa pala ginagawa ko. Yon. Alam na natin, hindi mali. Maring kulang ang ating ginagawa. Kaya meron tayong mga anak o estudyante na gano'n ang kanilang behavior. If not always, ay sometimes. At least sometimes, not always. Ano po? Okay, next slide please. Yan. So we're now aware of the parenting style. You're aware of your role and as well as importance of positive discipline. How to check if you are employing the positive or negative discipline. We have 3 types of discipline.
The preventive, supportive, and corrective. So as it applies, as the word implies, let me go to the next slide, please. What is preventive type of discipline? Next slide, please. Preventive is about what? Establishing rules, guidelines. Kaya nga, preventive, para maiwasan. Anong gagawin natin? O, itong rules and regulations natin. Ito yung malinaw. Kinakailangan ay tayo magkasundo, malinaw sa iyo na no ID, no entry. Minsan may eskwela ganyan no ID, no entry. I just do not know. Yung po ba ino-observe pa sa sa Morong National High School before the pandemic? Ang no ID, no entry? Hello, anyone from the Morong National High School? Are you doing that? Opo, ma'am. Sa ngayon po ay hindi dahil hindi po namin pinapayagan ng mga mag-aral namin na pumunta dito sa paaralan. Maliban na Opo. lang po kung may mga ilang pagkakataon na kailangan, grade 10 po last year nabigyan namin ng ID but we're on the process of printing our school ID. Paghahanda na rin po sa F2F. Pero sa ngayon dahil pandemic po, at Opo, least yes, po ma'am. ay pagkakakilanlan lang ng bata but necessarily ay ganun po kahigpit ang paghingi. Yes, tama po yun. So kung very much aware with the orientation conducted by the school, yan po isang sample, very concrete example of preventive discipline. Thank you, ma'am. Next slide po, please. Supportive discipline. So kung halimbawa naman, ma'am, supportive discipline, hindi nakapagsuot ng, o hindi nakasunod po yung estudyante sa inyong patakaran, yun po ang anong gagawin natin sa supportive discipline? Siyempre, bibigyan natin ng counting warning. Yan, or suggestion para makorek yung behavior. Kaya nga supportive discipline. At alam ko naman ginagawa natin po yung eskwelahan. Ganon din ang magulang. Kinakailan po na, anak, parang hindi kaya tayo pumasok ngayon. Kaya tayo aral baon lang Di ba? May mga ganyan tayong nadidinig sa magulang pag hindi nakapasok. Siguro naman, pag hindi nakapasok ang estudyante, ano pong ating binibigay na suggestion or how to correct their behavior? Ano binibigay po natin na reminder? Pero kasi kung papagalitan natin, hindi siya discipline, di ba ma'am? So support discipline ay kaunting paalala na, anak, hindi pwedeng pumasok, mag-ingat tayo kasi meron tayong mga virus ngayon, etc. So pwede po yung mga ganun pamaran. Anak, bawal daw pumasok sa mga mall ngayon kung wala kang face mask o face shield. O face shield ka. Supportive discipline po yan. Okay, next slide please. The last type of discipline is corrective. Alam naman natin. If a student failed to change his or her behavior, what will be our role in this type of discipline? Siyempre, narin na yung mga consequences. Pero ang consequences niyo ay what? Meron ding, hindi naman punishment ang word sa discipline Consequences. Halimbawa po, ang bata ibibigay nyo paano po ginagawa nyo ma'am? How will you correct yung mga inappropriate behavior being repetitively done by your students? Ipulit-ulit. Paano po kayo nagbibigay ng corrective discipline? Po, ma'am, sa una po ay may reprimand po yung mga bata. Pagkatapos po noon, dinadala po sa guidance, kaharap ang magulang, para at least po ay alam din ng magulang kung ano yung ginagawa ng kanilang anak. Pero kagaya po ng sinasabi ninyo, pinapaunawa po na ang tamang pagdidisiplina ay hindi dapat pinagagalitan ng bata. So pinapaunawa po yun at pagkatapos may agreement po na hindi na niya yun gagawin sa susunod. Pagka nagawa po uli yun, magulang na po ang amin talagang kinakausap ng sobra. Kasi sila po ang madalas nakasama ngayon ng mga bata sa bahay. Sa agreement, ma'am. Opo. Ma'am, correct. Very good. Kudos to the faculty and staff members, especially the principals, for having this kind of employment of corrective discipline. Tama po yun. At saka, ang magulang na lang po ang disiplinahin natin pag hindi nakasunod sa inyong agreement. Okay? So, tama po yun. Thank you, ma'am, for sharing your manner of correcting the inappropriate behavior or misconduct of your students.
in school. Next slide, please. Yan, sabi ko nga lagi, yung ating mga rules are very important. Kinakailan po ay may respect at safe ang bata at alam nila may responsibilidad sila ang ating estudyante. Hindi pwedeng karapatan ko to. Pero sabi nga natin, karapatan mo doon bilang guro, karapatan ko bilang estudyante, karapatan ko bilang magulang. But attached to your rights are responsibilities. So ipaunawa natin lagi na rules are very important. So yun nga, when it comes to disciplining a child or anyone, rules are well presented clearly. The rules, they both agree. So unanimously, they're both agreeing. The two parties are agreeing with the rules at maliwaling sa kanila at may respeto sa pakikinig bawat isa. So yun ang mahalaga po sa ating mga pwedeng internal rules kasi minsan ang guro pwedeng merong internal rules sila lang between her students or his students and the teacher. Pwede rin po basta lang you are consistent and it is also in relation to the vision of your school and mission. Okay, next slide please. Sir, next slide po. Next slide please. Explain the rules. Okay. Practice what you preach. Yan. Ang mga bata natin, di ba? Huwag kang maglalasing. Pero pinabibili naman ng tanduay. Huwag kang mag-sigarilyo. Pero pinabibili naman ng anak ng sigarilyo. Kaya ang ating high school minsan, merong naninigarilyo, may nagiinom na kasi nakikita sa bahay. Ano po? Kaya sana yung mga tatay ay occasional lang siguro kung okay lang po sa inyo para naman sa panahon ngayon ng pandemic, medyo nabigay sa ibang panggastos yung mga ganong bagay. Pwede rin namang part of your stress reliever activity. Pero dapat may limitasyon din. Kasi mahalaga yung practice what you preach. Sa guro naman, practice what you preach ay baka pa rin sabi natin ganito ang ating gagawin. Pero kayo mismo yung medyo authoritarian in nature. Puro kayo paalala, puro kayo sermon. Pero kayo din, you're not displaying the appropriate behavior. Merong guro pong ganyan. Hindi man ngayon, pero maybe unconsciously on the part of a teacher, sometimes he or he can display this behavior na hindi tugma sa sinasalita niya. Nangyayari po minsan talaga yan. Okay, next slide please. Yan, maganda ang kanilang relasyon ng mga workers, peer groups kasi pwede rin ang peer group ninyo, colleagues ninyo in school, mga co-teacher. Meron din po yung discipline that must be implemented. May agreement din kayo. O ma'am, ganito, ganyan, para to avoid also mga inappropriate human relations in school. Mahalaga po din yung positive human relations. Kasi we cannot just easily discipline a child if you yourself does not know how to display positive human relations. Di po ba? Okay, next slide po please. You see the teacher sa library. He is very happy sharing his time with the students visiting the library. So ganyan po tayo maging isang surrogate parent, democratic type of parenting in school, and positive discipline. Next slide po please. So we have to reward good behavior by encouragement, not always praising, and giving them the tapping of shoulder is also one way to say thank you, congratulations. At this point in time of pandemic, so bawal po yung ano ngayon eh. Okay, alam niyo natin rewarding good behavior. Kami kaunting pera, nanay, kain-kain lang kahit na sa turo-turo, kahit man lang patusok-tusok ng fishball dyan sa kanto, pwede rin yun, ma'am, mga nanay. Hindi kinakailangan pumunta kayo ng Max or Maxes or Jollibee. Hindi po kinakailangan yun para mabigyan ng reward ang magandang inugali na inyong anak for achieving high grades. You can also, nakalikat, ito lang ating budget eh. Punta tayo sa magtusok-tusok tayo ng fishball. O di, that would be okay. Kaya ng mga anak, kung naman ang napag-agreehan ninyo ng mother mo,
at gusto mo rin yun, edi okay lang. You suggest also. Kung pwedeng ibili ka na lang ng sa bahay na kayo magtusukan ng baseball. Wag lang yung magkasakitan sa ibang kapatid. Okay. So sa estudyante, ganoon din sa guro. Meron kayong rewarding of good behavior. Paano po ka nag-reward mo ng good behavior mo sa school? If they are academically performing well sa school. Of course, recognition. We are recognizing their performances like bibigyan ng grade, ng fair grade, bibigyan ng appreciation by giving a certificate. Yeah, marami po tayong pamamaraan pabigyan ng good reward sa good behavior. Next slide, please. Next slide, please. Yan. So, yung siyang bata na positive discipline, masaya siya. Marami ngayon umaano sa kanyang isipan na she can do this and I have the potential. Masaya siya. If we are able to provide positive discipline, ganyan kasaya ang ating mga bata. Kahit sa bahay, kahit sa eskwelahan. Okay, next slide please. Be fair. Fairness does not mean always yung lagi kayong ang baba ng grade niya, mataas ang grade ng isa. There is also fairness in giving grades. If he deserves to receive this grade, you have to be fair. Yun lang. Be consistent but be firm. When you are being fair, if you display or observe fairness, be firm but be kind. So fairness doesn't mean giving up equal the same grade to everybody. Alam naman natin yung mga ma'am. So ganun din po ang mga estudyante natin. Ang fairness ng parents ay hindi pagbibigay ng favorite ka or what. So yun tama lang kung ano kaya mo, kung ano available na pwedeng ibigay sa inyo. Hati-hati, fair lang pinag-uusapan. Meron sobra, meron mas malaki. Pero kung pinag-uusapan, fairness pa din yun. Okay? So, ang teacher, ganun din po. Fair grades, fair treatment, gender-friendly, gender-fair language, tamang lengguwahe, at tamang trato sa ating mga estudyante. Mahirap man silang mayaman, pasaway o hindi. Let us provide fair treatment. Sabi ko nga, easier said than done. But our lecture today will help you realize that these are only gentle reminders and it's up to you to display fairness among your students and your co-teachers and family at home. Okay, next slide please. So yeah, be fair. Next slide. Walang favoritism. Next slide po please. Be optimistic. So simple, lagi tayong positibong pananaw. Sa bahay, may pera man o wala o konti ang pera, magkakaroon yung biyaya. Kasi minsan tayo, tinitingnan natin yung material thing eh. Hindi natin tinitingnan yung tayo pala may iba pang blessing kay Lord. Napagising natin sa umaga, alam pa natin na umaga, tanghali o nagugutom o hindi, may pagkain, may damit, may etc. Alam pa natin yun, nakangingiti pa tayo. These are blessings. Be optimistic. Hindi pwedeng lagi na lang pagwala. Wala ka ng blessing. No, we have so many blessings na dapat nakalala mo tayo sa taas. So, dapat natin pag-aralan yun. So, pag kayo hindi positibo pamaraan, ano mangyari sa estudyante nyo? Lagi ang galit sa loob ng eskwelahan. So, meron din po tayong factor to be observed, mga teacher. Baka maaaring ating ugali ay hindi nagustuhan ng ating estudyante. Pwede yun. Pero may mga guro na ugali, bahala siya, guro ako eh. There are really things like that, trait like that. Pero we have to consider that we are here to play our role as parents of these socially immature children who are product of what type of parenting style. Okay? So be optimistic. Kung siya ipasaway, uulitin ko, huwag tayong maging judgmental. Be optimistic. Okay, next slide please. You see the teacher? Very happy sharing his time, teaching his lesson to his students. Well, they're raising their hands because they are very happy doing it. Maybe there is a camaraderie between and among the students with the teacher. There's open communication, so they're happy raising their hands and they wanted to share what they would like to share sa kanilang klase. Okay, thank you. Next slide.
learn to read. Or you see, the mother is providing time to her child. So that is again another way of positive discipline. Next slide, please. Another. You see, we have how many fingers? 10. Sino sa inyo ang mayroong extra finger? Sino sa inyo mang may kulang naman ang daliri? Meron ma'am? Meron bang extra finger? Ma'am, meron extra finger? So you see the colors, different colors sa kanyang fingers. We have to take into consideration that every person is an architect. That siya pwedeng pumili ng kulay na gusto niya ilagay sa buhay niya. Kung gusto niya blue, let us guide our children. Kung gusto niya yellow, okay, let us guide them. Green, orange, or pink. Huwag natin silang ipilit sa kulay na ayaw nila. Ibig sabihin, itong gusto nilang buhay, but we have to guide them as teachers, as parents. We have to guide our children in whatever profession they would like to engage in. But be sure that you are what? This employing positive discipline. You are a parent counselor and a parent teacher and a parent caregiver providing supportive and corrective type of discipline and prevention. Okay. So thank you. Next slide, please. You see the teacher or the mother, he is giving extra time to her child. Ganun din sa school o rewards chart. Pwedeng bigyan ng magandang grade sa elementary, sa kinder, merong star. So these are ways of providing positive discipline. Recognize their contributions, that they have something to share. O, lagay na lang. May agreement. O, anak, ang maganda nakuha mo. Let us put a star into your rewards chart. So that is what I mean of reward good behavior. Okay, next slide please. O, appear. So you see they're happy. Bonding is also a very good way of disciplining a child. Yan yung sa preventive discipline. Masaya silang lalaro, may rules and regulations. So, supportive. So, masaya ang bata hanggang sa ang high school, ganun din ang high school. Meron yung mga pamaraan ng bonding ang parents. Pwede mag-usap. Nay, ako po ay meron na menstruation. Bakit po kaya? Ba't may ganito? Ipaliwanag. O nanay, ako po ay, ang boss ko nag-iba. Dati po isip ang aking pong boss ay bata, ba't naging lumaki, lumagom? Paliwanag. Excuse me. Na part ng kanyang development yon. Hindi siya may nainom na iba o may nakain na iba. Ipaliwanag na part ng kanyang growth and development. At sabihin natin na pwede sa magkapatid merong isang maganda at isang hindi naman kagandahan. Pero hindi ibig sabihin po ay nasangitan si tatay. Baka po yung namana niya ay sa principles of heredity, yung genes po ng kanyang kanununuan. Kaya minsan merong anak ng pang Miss Kiambao at meron mang Miss Kuyambay. Yan. So, hindi po nasingitan, pero kung masayang banding, magkakaunuhan na siya ay ang genes niya nakuha ay sa kanyang grand ancestors. Okay? Next slide po, please. Yan. Let them play. Let them do their part. Discovery, exploratory, at their age. Hanggang sa high school. They keep on exploring yung mga high school students. Kaya nga po, yan ang time na nagdadrug sila, nagmarijuana, nagiinom, nagsisigarilyo. Kasi they keep on discovering things, they keep on exploring things. Pero kung tayo neglectful parent, what will happen to their discovery period? They're exploring things. Why is this like this and like that? Kung tayo mura ng mura, A, B, C, D, F, G, parang lagi ng sesermon. So what will happen to our children during the time that they're curious with what is marijuana, what is sigarilyo? So, bigyan po natin ng pansin na anak natin kung may pagbabago. Kausapin natin ng may pagmamahal at pangunawa para po maging maayos lalong ating mga anak na lalo na't high school. Yan po ang pinakamahirap hawakan, kaya dapat po ay ang ating pong mga guro ay maging
mahaba din. Ang ating pong value sana ay patience. Patience is a good value. Patience. Ano po? It's a good virtue. So patience po napakahalaga sa atin bilang mga magulang sa bahay at sa eskwelahan. Ganon din ang mga estudyante. Dapat matuto rin kayong magpasensya sa takbo ng buhay ngayon. Next slide please. Next slide po, sir, ma'am. You see the child? Hayaan niyo po siya umakyat ng mga ganyan. Discovery stage yan eh. Kumisa kasi ang mga bata natin, pinipigilan natin. Ali! Kasi minsan pa mga bata natin, pinipigilan natin makyat ng hagdan. Eh, hindi nyo alam, yun part ng kanyang growth and development. Hindi po pwedeng ganun para siya physically will be healthy. So let them do their part in their normal growth and development process kasi directional lang pag laki natin, hindi pwedeng sila yung ganyan palagi. Kahit ang high school, may chance pa yung lumaki, maging sexy o tumaba. So dapat mabigyan natin sila ng pagkakataon na to grow. Normally according to their age and stage. Ang age nila pwedeng pareho pero ang stage of development pwedeng iba. Like merong special children, so it's a different story on special children. So next slide please. Yan. So high school po natin kalimitan ang tinatawag na edad na nagdi-display ng juvenile delinquency. Yan po yung edad ng high school. Kaya kung ating po pagiging magulang doon sa apat na pinag-usapan, excuse me, yung mga bata po. So again, juvenile delinquency, yan po yung ating mga hawak na bata. Sila po yung possible victims ng RA 9344 po mga CICL or children in conflict with the law. Kasi ang age po na victim po na itong juvenile delinquency ay minor children, 17.11.12, 18 below sa madalit salita. Sila po yung mga juvenile delinquents at by age. Okay, next slide please. They are the product of neglectful parent. Di po ba? Sabi natin, if you are a parent who is digitally distracted and mostly busy with mobile, naku po, kinakausap ng anak, inuuna ang cellphone. Dati-rati nagkukwentuhan pa, nagagalit, pero puro cellphone na lang. So, nakaka-apekto rin ang ating mga cellphone. Ano po? Walang emotional connection with your children. So, wala na. Puro na lang cellphone. Nangyayari, ang magulang, akala niya, ang anak niya ay okay lang, kalapit niya, pala, iba lang ginagawa sa cellphone, iba na pinapanood. So, we have to always check kung ano ang ginagawa, anong pinapanood na yung anak sa cellphone. Ibig sabihin, you are not responsible. Lagi kang malayo sa anak mo kasi baka ikaw ay mahingan ng baon, wala ka na mabibigyan ayon sa gusto niya. So things like that. So kinakailangan pag-aralan din natin ang pagiging magulang kahit maliit ang pera natin na pag-uusapan po yan. That is discipline again. Next slide please. Yan. Next slide, juvenile delinquency. May police nakabantay palagi sa kanilang behavior. Next slide. You see the kind of parent? Ano pong uri ng magulang yan mga ma'am? Shouting at his boy. Ano pong uri ng magulang yan? Anyone from the faculty members? Authoritarian, ma'am. Yeah, pwedeng authoritarian. Pero minsan sabi nga natin ma'am, pwedeng combination kasi maganda naman ang hitsura ng bata. Pwedeng hindi siya sumunod sa agreement nila sa discipline, pwedeng sa positibo natin pagtingin, di ba sabi natin be optimistic. So dito pwedeng authoritarian depende sa ating pananaw, pero maayos naman itsura ng anak, pwedeng combination of authoritarian and democratic. Pinapangaralan niya, pero manner of doing it
is not a disciplined way of doing it. Hindi siya positive discipline, negative discipline. Okay? So, tama din po, Dorothy. Yes, ma'am. Yes, ma'am Lourdes, are you sharing? Okay, next slide po. Next slide po. Yan. You see, very busy si tatay. Ang anak may tinatanong, anong klase po ng parenting style? Again, neglectful. Di po ba? Hindi pinapansin ng anak, may tinatanong. Okay, so parang kayo lumagay sa tayo ng mga anak na ganyan. Meron mga magulang na hindi pinapansin ang kanilang mga sinasabi. At syempre, ang mga bata, lalayo sa atin yan. Okay, next slide please. Ito po ang mga programa natin. Kung sa eskwela po, meron tayong mga bata na na-involve sa hindi magandang gawain, ito po bibigyan natin programa natin bibigay. Ano po? Education, di ba? Kalimitan out of school youth ang ating mga juvenile delinquents. So, meron tayong ALS program sa DepEd. So, yan ang one way to give them the right to education. Recreation, pasalihin natin sa mga ball games. Pero ito po ay during pandemic, meron na pong tayong protocol at pina-follow. So, of course, hindi mo na magagawa yung ating mga recreation na yan. Pero at home, sa bahay po, pwedeng gawin yan ng mga magulang, yung recreation activity. Pwede sila maglaro ng yung whatever, yung Scrabble, mga things like that sa bahay. Pwede po yan during this pandemic period. Pero ngayon, allowed na po yata mo, so pwede ng basketball or whatever type of sports he would like to engage in. Yan, community involvement, mag-organize kayo. Alam ko, eskwelahan nyo, meron ding student governing body. So, maganda po iyon. Then, involvement in the community. Parental interaction training program. Magkaroon tayo ng ganitong training. Maganda po yan. Kaya lang, mas maganda nga sana kung face-to-face. Mas effective yung ating face-to-face Dito, not everybody is listening. They are busy doing something. Alam po naman natin yan. Normal na po sa atin yan. Bullying prevention program, ayan, dapat meron tayong mga ganyang program. It must, time must be allocated for this 4 and 5. Napakahalaga niyan, ma'am. And number 6, ano po? Okay, ang mahalaga, you have to be firm with the rules of the school and regulations and proper manner of disciplining a child, especially para ma-avoid natin yung prevention of having students who will be involved in yung mga petty crimes ay hindi po madama yung ating estudyante sa Morong National High School with the kind of relationship, with the kind of parenting style as teachers and as nanay, and then the type of discipline. We can avoid having such kind of this kind of situation, children in conflict with the law. Okay, next slide please. Yeah, so dahil ang bata nagka-problema, so ang ginagawa ng tatay at nanay, better late than never. Di pa huli ang lahat. Lahat ay may pagkakataon. Sabi natin, bawal ayun ba yun? Sorry. Bawal ang judgmental. Nahulog. Bawal ang judgmental po. So, ang bata ay kumbaga ay binibigyan ng attention ng parents. Although medyo may kaunti na siyang pagiging pasaway, pero sabi nga natin ay better late than never. Okay, next slide please. Okay, sa parenting style, sino ang produkto ng juvenile delinquency? Of course, the neglectful parents and the authoritarian. Yan, okay? So next slide po please. Sabi nga natin, paano mapiprevent? Sa preventive discipline, ito, mag-offer kayo ng support. Hindi yung laging binabantay ng kilos niya, pagpasok, pag-uwi, etc. Para ba kayo police na laging binabantay ng kanyang kada kilo. So, hindi dapat surveillance, dapat support. Kasi, if they are product of that kind of family,
sabi nga, since the brain, kaya mahalaga ang growth and development since the brain does not fully mature until age 25, kasi sa DSWD, ang 25 po ay considered pang a child sa DSWD. But literally po yun. Pero sa dictionary, sa batas, ay 18 below po ang hindi pa fully mature. So may pagkakataon na they will be displaying mga risky behaviors. Yung pinipilit gawin hindi naman handa sa kanilang level of maturity. Kaya nagkakaroon ng mga children conflict with the law. May problema, wala ang tatay at nanay. May problema, wala ang guro. May problema din. So what will happen to the child or to a person suffering from this kind of problem? So we are also an authority to provide, to nurture their maturity. Tutulungan natin ang ating mga estudyante, ang ating mga anak na maging matured. Huwag nating ilagay isipan natin na tayo ay 50 years old, ay yung bata ninyo under your care is only 18, 16. So huwag nating i-compare yung what is very subjective. Do not be subjective in disciplining your students. Ganun mga magulang, huwag kayong maging subjective. Yung sabihin, ayon sa inyong pananaw, ayon sa inyong pagkilala, ayon sa inyong nararamdaman. So hindi po ganun. Ayon sa kanyang edad, ayon sa kanyang paniniwala sa kanyang kapaligiran, at ayon sa kanyang kaisipan. Doon natin sila bibigyan ng guidance. And then, kung magandang behavior, incentivizing. We give incentives. Kung gustong kumain ng turo-turo, kahit kayo sa turo-turo, mamasyal kayo sa Tanay Park, mamasyal kayo sa kung saan kayo pwede mamasyal, sa Morong. Ang daming mga beautiful spots in Morong. Galing ako doon sa Morong nung kailan ba yun? Speaker ako sa Kuhala Bay Resort. Napakaganda po pala ng Kuhala Bay Resort. Sa Cardona naman pala yun. Speaker ako doon. Ang ganda pala ng Kuhala Bay Resort. So, pasyal lang po. Pasyal kahit hindi na kayo. Dumaan lang, mamasyal. That's also one way of giving incentives to your children. Pwedeng, sabi nga ni Willie, bigyan ng cherry mobile, bigyan ng jacket, bigyan ng sapatos na walang swelas, or things like that. Sometimes we have to give sense of humor. We have to have sense of humor, not always formal, ano? Mahalaga tayo meron din pagiging joker. Okay, next slide please. Hello po. Yan. As usual, the question is, how does parenting affect delinquency? Of course, simply bad parenting type. Alam naman natin yun. So, kanina pa natin pinag-uusapan yan. Pero ito yung nagiging epekto na hindi nakikita ng magulang na sila ay part and parcel ng pagiging isang delinquent ng anak nila. At hindi natin alam, unconsciously, on the part of the school, you can also be sometimes unconsciously ay part and parcel of your student who become or who displayed inappropriate behavior against the law. So hindi po napapansin natin yun. Pero may nadadala po kasi sa tanggapan namin ng mga guro na inireklamo ng mga bata. So I'm just citing my experiences. No? Totoo po yun. May mga guro po na nadadala sa tanggapan namin, inireklamo ng estudyante niya, ilang anak niya, sumasama pa ang principal, napapahiya ang principal. Sabi niya, kung di, yung kailan siya naging principal tsaka nadala sa MSWD. Alam po natin may mga ganong parents na ugali. Maybe you are also a product, maybe seemingly, maybe you're a product also different styles of parenting. We cannot judge anyone. Sabi natin, bawal ang judgmental, no? Okay, next slide please. Next slide please. Okay. So, ang role po ng ating pamilya, malaki din. Napakalaki ng ang papel ng ating pamilya. Ano po?
Bata, talagang bata. Okay, so mahalaga, lagi natin inuulit ang papel ng pamilya. Okay, next slide please. Kasi kung tayo face-to-face, meron tayong mga activities sana. Ayan. So, parental duties and responsibilities in some Philippine laws. Next slide po. Next slide. So, yung kaalaman natin kanina sa parenting style, types of discipline, role of parents, 6 types of checking whether we are employing negative or positive discipline, and so many others. So, ang kaalaman natin doon ay pwedeng kulang pa din when it comes to providing discipline to our children. So, we have to have brief background of some Philippine laws. Brief lang po kasi ang time natin ay very short. So, I have to also give you a short or brief description or background of these laws. Next slide, please. Ayan, Magna Carta of Women, RA 9710. Bakit sinabi Magna Carta of Women, hindi Magna Carta for Women? Kasi yung Magna Carta of Women, there are sections, there are articles in that law na nagsasaad na may mga budget, pasilidad, personnel na dapat ibigay ang gobyerno para maglaan ng mga programa may kinalaman sa kapakanan ng empleyado, ng estudyante, ng magulang at komunidad. There must be collaboration. Meron pong ugnayan ang bawat komunidad. Guro, teacher, barangay, LGU, tanggapan. Meron pong dapat koordinasyon at may pondo. Kaya may program kayong ganito ngayon because of the Magna Carta of Women. Meron po kayong pondo sa RA 9710. That program po kasi itong ginagawa natin. So meron kayong 5% at least of the total amount of your budget. So ano po yung RA 7610? Yes, any question? Meron pong dagdag na tanong? Hello, ma'am? Hello? Okay, ano RA 7610? Sabi nga natin, briefly, Special Child Protection Law. So lahat po ng tao, kahit sino, ay pwedeng kasuhan ng child abuse in relation to 7610. Sino po ang biktima sa batas na ito? Mga minor children. Kung ikaw ay binugbog at ang edad mo ay 20 na, hindi RA 7610 yan. Yan ay revised penal code. Halimbawa ay physical injury. Physical injury, ano po? So 7610. Pero kung kayo ay bata na naging biktima ng pambubugbog, yun po ay ang pasok ng batas ay Special Child Protection Law. Pwede po makulong, magkakaso yung nanakit sa batang minor age. Okay. 9262. Kung may tanong po kayo, pwede naman. Just open your microphone. 9262, Bausi, kasi ngayon yung 18-day campaign against violence, November to December 12. So, kinakailangan po ay meron tayong background of the Bausi. Ano yung BAUSI? Violence Against Women and Their Children. Dito, ang biktima po ay yung asawang babae at saka anak nila. Pag ang bata po sinaktan ng tatay, yun po ay BAUSI case. Pero kung ang tatay ay sinaktan ang bata, child abuse in relation to BAUSI case at in relation to 7610. Kasi bata po sinaktan niya. So, dalawang batas na kanya magiging basehan ng pagkaso. 7610 dahil bata siya at 9262 kasi anak siya. Pero kung di siya anak, 7610 lang. So malinaw po yun ha. Sino ang nambibiktima sa BAUSI? Ang nambibiktima po ay tomboy, asawa, dating asawa, boyfriend, dating boyfriend na meron dating relationship, live-in, dating ka-live-in. Sila po ang mga perpetrators o ang nambibiktima sa asawa at sa anak nila. Okay? So, pag hindi anak, hindi BAUSI. Pero kung anak niya, BAUSI. Pag ang bata po ay binugbog ng tiyuhin, hindi siya BAUSI ha, siya po ay 7610. So, malinaw po yun ha. Any question, ma'am, you can also, if you want to raise your query or question. Punta tayo sa RA 7877. Ito po yung Anti-Sexual Harassment Act. Sino po ang biktima na to? Ang Sexual Harassment Act po ng 7877, yan po ay nagaganap ang harassment sa eskwelahan,
sa training at sa workplace. Kasi pwedeng hindi naman eskwela ng workplace munisipyo, sa palengke, sa tindahan nila, sa companies. So yan po ang biktima po ay ang harassment po ay nangyari sa loob ng training period sa eskwelahan at sa kanilang pinagtatrabaho na ahensya, private or public. Pag kayo po ay hinaras, ang kaso po niya ay harassment in relation to RA 7877. So mali na po yun, na katulad din ng RA 11313, harassment din po yan po naman ay nagaganap sa lahat ng public places. Mali na po. Kaya meron tayo Anti-Bastos Law or Safe Spaces Act Law. So kung ikaw ay sinigawan, hiniya sa karsada, sa public places, ang kaso ay RA 11313. Pero kung ikaw ay hiniya, sinigawan, hinipuan, at minaltrato sa eskwelahan, kahit estudyante, bibigatan ng mataas na grade, sumama ka sa akin isang gabi, 78-77 po yan kasi nangyari sa eskwelahan. At saka 76-10. Pero kung ang nangyari pong pagpito, catcalling, ang ganda mo, ang sarap mong tingnan, yan. Ito yung mga anti-bastos law. Mahaba po yan. Binibigyan ko lang ng brief background para if you want to have another training on this, ay pwede po naman another training will also be done. Pero yun po kaibahan ng RA 7877 at saka RA 11313. Ulitin ko, ang RA 7877, training period, training area, venue ng training, eskwelahan at private or public agency where he or she is an employee or staff. 11313 sa publiko, kaya nga Safe Space Act. Malawak, publiko yan, anywhere. So ano mga child abuse? Pwede physical, verbal, sexual, and emotional or psychological. So physical, pananakit, pansuntok, paghataw. So yun ang mga physical. Kitang-kita yan. Physically very obvious. Kitang-kita. May sugat. Verbal, pagsigaw, pagmura, and other form of verbal abuse. Sexual, alam naman natin as it implies, merong hindi maganda nagaganap, may hinihipuan, at meron pang ibang bagay na nagaganap. Kaya dapat alam din nyo na ating mga high school para maiwasan nila ang maging CICL na alaga namin, alaga ng Boys Town, alaga ng wala kasi sa inyong sarili magulang. And then emotional, yung hindi makapasok sa eskwela, takot sa guro kasi minura, hiniya. Hindi makapasok sa eskwela kasi nabugbog na ang tatay o nanay. So these are types of child abuse na pwede ikaso sa inyo, sa teacher, sa personnel, ganun din sa estudyante, pwede rin kayong kasuhan, or Public Act 9344, hindi ko na ilagay, at saka ang magulang pwede kayong kasuhan ng 70-10, ng 260 sa lalaki sa tatay, 78-77 sa trabaho, 11313 sa public places, yung apat na yan, pwede po ikaso sa inyo. So briefly, ito po yung some Philippine laws. And if you want to have further explanation on that will be another training. Meron bang tanong? Anyone from the 93 faculty members, students, and parents? Alam ko the parents will not ask any question, but the teachers, they have the courage sometimes to ask some questions. If none, let's go to the next slide, please. Let's move on. Moving on. So with those information, yes, sir. So with the information, summing it up, recapping it, the purpose is to have good relationship. So ano purpose natin is not to have someone. Ang good relation is not just to have someone who may be with you completely. But a good relationship is to have someone with whom you can share incompleteness completely. When you say incompleteness, hindi ka perfect, may kakulangan ka, nagkakamali tayo, because everybody is bound to commit mistakes. So that is way of saying I am not a complete person. That's the purpose of the good relationship. Next slide, please. And no one is perfect.
That's why pencils have erasers. We can erase, we can write again, we can improve, we can modify our behavior, we can enhance our way of treating a child, our family members, our colleagues, our personnel, our staff, our children, ang ating nanay, ang mga students. Oh, nobody's perfect. Pero yung pagkakamali natin bilang estudyante, bilang magulang, bilang guro, or school personnel, or any member of the community, pwede siyang burahin kasi we are like pencils. A person is like a pencil. If you commit mistakes, erase it, improve it, delete, erase, enhance, modify. So we are like pencils. And we are also like crayons of different colors. We are an architect and we are the driver of our own life. If you want to go left, right, or straight, it's up to you. What is important is I have shared with you what is positive discipline, the best parenting style, the types of discipline, the criteria, and ways to check good discipline. Okay, next slide please. And a person most useful asset is not the head full of knowledge. Ang kaalaman natin ay hindi sapat para sabihin tayo ay isang taong pwedeng sabihin natin hindi nagkakamali. Ang mahalaga is we are a person with a heart full of love. No conditions. You are my student. What is our condition? No condition. But we have to employ discipline with love. May agreement. So agreement, it does not mean condition na pag hindi mo ito ginawa, if and if. So hindi po siya discipline. Ano? Let us be clear on that. Full of love and ear to listen. Sabi natin, everybody has 2 ears. Sino po isa tenga? Tingnan natin, meron ba sa faculty isa tenga? Of course, we have 2 ears. Ano papel ng ating tenga? Ang isa po ay makikinig at ang isa ay uunawa ng kanyang napakinggan. Yan po ang purpose ng ating 2 ears. 1 ear has to listen and the other ear, the role is to understand, to accept yung kanyang napakinggan at nadinig. And a hand willing to help others. Nobody is perfect. We just have to extend our love, our 2 hands to everyone. And we are willing to help others. That's the most important asset of every person. Whether you're professional or not, may aral o wala, ang mahalaga, mayroon kang puso, mapagmahal, mapangunawa, may 2 tengang nakikinig at matanggap, at mayroon 2 open hands to accept and to help other people. Next slide, please. And let us protect children's and women's rights every day. So parents, guardians, teachers, and all adults, school personnel should be vigilant. And our students also should be vigilant in protecting your rights. But you have to know your responsibility and advocating for the rights of women and children, your brothers and sisters, parents. This activity is a gentle reminder for everyone to ensure that you and I are creating a better world for them. Let's continue to be great examples and be conscious of our actions in making Morong National High School a safe and a gender-friendly environment. Next slide, please. Because we are family. Thank you and good morning to everyone. Okay, so thank you so much po, Ma'am Hermie Cabanting. It was indeed a very informative talk po. Actually, I am contemplating as you are giving your speech po, if I am an authoritarian or what. And with all the things that I have learned from this morning symposium po, I would like to thank you in behalf of Morong National Family. We would like to thank you for imparting knowledge with regards to the proper parenting, not only with regards to our children, but with regards also to our students. As you Yes. said po, teachers are we should be a role model not only to our students but also to our children. Thank you Yes, so much po, yes Ma'am ma'am. Dr. Hermine Cabanting. Okay. So, You're welcome, and ma'am. for to award the certificate po, thank you so much po, Ma'am. Napaka
na-enlighten po kami sa lahat ng inyong binigay this morning, to be honest po. Thank you very much, ma'am. Thank Okay. you. Thank you so much po. And with regards to that, to sum up what Ma'am Hermie have given to us, I have here a quote from Jane D. Hall, which states that at the end of the day, the most overwhelming key to a child's success is the positive involvement of parents. So Yes. just like what I have mentioned, it's not only the teachers or it's not only the students or the child that we are to measure their success, but it's how we participate, how we involve ourselves in that success. Sabi nga po nila, we teachers, our main goal is to make a difference in their lives, and that is the reason why we are here, and that is to make a difference in our children's life. Thank you so much po, Ma'am Yes, Hermie. yes, likewise. Okay, and to award the certificate, Ma'am Rika Jane, do we have the certificate na po for Ma'am Hermie Cabanting? Dr. Hermie Cabanting. Okay. So, and for that very informative talk po, we would like to award the certificate of appreciation to Dr. Herminhilda F. Cabanting for showing her valuable knowledge and skills as a speaker during the Symposium on Positive Parenting and Discipline and Gender-Related Laws held on December 6, 2021 in Morong National High School via Google Meet and Facebook Live, given this 6th day of December 2021 at Morong, Rizal. Signed by our dear Principal 3, Dr. Lindell R. David. So this certificate is to be awarded to Ma'am Hermie Cabanting, Dr. Hermihilda F. Cabanting. Thank you so much po, ma'am. Yes, ma'am. Thank you very much. Likewise, Okay. thank you very much for the appreciation. Yes, ma'am. It was indeed a very informative talk po. Okay, so now let's have the question and answer po. If you have questions or you have something to ask to Dr. Hermie po, she's willing to answer questions po. If you have something to ask or what. Subukan nyo lang, ma'am. Subukan nyo lang. Okay. So, I guess everyone is enlightened with the talk po Yes, kasi ma'am. napaka-clear naman po ng lahat ng sinabi niyo, ma'am. So, mukhang wala na pong question ang mga... Sir Roger Vargas po. Yes, Merong tanong si Sir Vargas. Sir Vargas. Yes po. Yes, Sir Vargas. Hello po, Sir Vargas. Hello, Ma'am Josie. Okay, yes. Audible na po kayo, sir. Wow. Ay, gwapo na sir Oo. Gusto ko magpakita para maalala ko ni Ma'am Hermie. Hermie, okay. Okay. Parang familiar talaga, sir. Yeah. Unang-una, gusto kong magpasalamat kay Ma'am Hermie for a very informative discussion. So second time na po niyang mag-discuss sa atin. Ma'am. So sana po may pangatlo, may pang-apat, at higit pa doon. Okay. Yes. Kanina po doon sa iyong discussion with regards to parenting style. So Yes. na-mention mo yung about neglectful. At po yun. Sige. Ngayon po kasi in remote learning, so talagang ang aming experiences ngayon ay talagang sobra po, talagang very challenging. So may mga na-encounter po kami mga students na talagang hindi nagpapasa, hindi nakapag-comply ng mga requirements doon sa aming weekly home learning plan, and at the same time doon sa SLM and written works and performance tasks. So,
Iniisip ko, ito po ba ay isa ring ano, would it be a manifestation that the child is being neglected? Ano sir, ang mahirap ko sagutin yung ang parent niya ay neglectful parents unless there will be a home visit to be conducted kasi we cannot easily say so. But you po, the in charge teacher with the student concerned po ay can certify or assess whether that child is a product of the neglectful parenting style. Pero generally, kung siya po ay talagang hindi nabigyan ng magandang guide when it comes to completing the module yung as a requirement to pass the subject, maybe neglectful siya, but we have to know why he or she is manifesting that kind of neglectful way of raising his or her children. Ano po? Let us be, sabi natin, we can be firm, but yet we have to be kind because we have 2 ears to listen. Tingnan po natin bakit gano'n ang bata. Malaman po natin sa magulang, ano ang kulang ng bata, kulang ba sa, ano po yung kulang niya. And then, papasok po ang papel natin bilang mga teacher po nila, magkaroon po ng agreement. Doon papasok sir ang discipline. But you have to be very firm with the school rules and regulations. Hindi natin pwedeng sabihin na pagbigyan mo yan kasi sabi ni ma'am, passive discipline. Hindi na po siya passive discipline kung hindi kayo mag-agree in one decision. Meron po kayo sir agreement between the parents, the child, and the concerned teacher po or staff po ng Morong National High School. There must always be agreement. So kung hindi nasusunod sila agreement, what happened? Let's start again to the basic. Ano po ang naganap? Wala ba talaga silang capability in terms of financial or in terms of distance from the school? So, wala ba silang ganong... So, we have to find ways. Sabi natin, sir, is behavior is cost. That every behavior, either it's appropriate or inappropriate, has reasons for displaying such and such behavior. Yun po sir ang pwede kong ma-share sa inyo. But with the rules and regulations of the school, you have to be firm, but you have to impose what is proper to the status of the family in terms of financial, in terms of distance from the school, in terms of, halimbawa po a kind of parenting style, and anong papel po natin ngayon? Sabi natin tayo surrogate parent, we have to also have that role. Pwede tayo po ay as a counselor or as a teacher and or a parent caregiver. It depends upon po sa inyo kung anong gusto niyo maging papel doon sa batang kulang sa requirement. Okay, ma'am. Thank you so much. Actually, ma'am, on the part of the school and the teachers, so with regards to the school's rules and regulation, particularly in remote learning, so talaga yun po ay klarado naman po yan na ipapaliwanag sa parents. And at the same time, the role of teachers in remote learning, ay yun po talaga ay clear din na ipapaliwanag sa ating mga students and the parents. So talagang nagkakaroon lang po talaga ng challenges doon sa mga students, particularly in distance, in modular distance learnings na talagang limited yung aming hands-on guidance sa kanya kasi talagang kami ay nakadepende lang doon sa communication namin through GC and cellphone ano po. Then actually kami naman mga teachers were doing our part, so talagang religiously, so we try to communicate with the parents, kinukumusta. Actually meron po kaming regular kamustahan with the parents and students. Okay. Very good. So, at least nalalaman namin kung ano yung sitwasyon nila. Maganda po yun, sir. Then,
Yes, sir. Ma'am, okay po. Then, so with regards to the home visitation, na talagang actually very willing ang mga teachers na mag-conduct ng home visitation, but because of the health protocols, ano po, so talagang Yes, yun yung kumbaga naglilimit sa amin na ano, na uh, parang, mag-home visit. opo, para may bukas po yatang, ano, meet. So yun po ang ano po namin, yun po ang concern namin kasi talagang it is very lamenting na talagang in spite of the fact na the teachers are doing our part religiously. So yun po yung nagiging resulta sa aming mga students. Ano po na talagang ang dami po na hindi nakakapag-comply ng requirements. So at least kasama po natin dito ang mga parents at naliliwanagan po sila kung ano yung kanilang kumbaga role as far as learning remote is concerned na ano po na ginagawa natin para at least yung kinabukasan ng kanilang mga anak ay tinutugunan pa rin po natin. Yung eskwelahan. Yes po. Okay. Salamat po, ma'am. Pero sir, meron akong konting joke. Yes, ma'am. Parang napansin ko, sir, with this type of delivery of our educational system natin ngayon, Yes po. parang ang may honor po ay parents, ano po. Sila ang sumasagot. They're trying their best to really assist their children. But sometimes there are parents who are not literate. Kaya medyo minsan hindi na po malaman kung may hasagot pa sila sa module o wala. Paano po sir ang treatment nyo doon in terms of fairness and being optimistic, display optimism? Ngayon, for the maganda po doon sa ODL, talagang ang teachers ay talagang may direct contact with the students, nakakapag nagkakaroon sila ng engagement. Ano po. But with regards to the modular, talagang kami ay nagba-base lang kami doon sa kanilang output. So para bang yung ratings namin is purely based on the output that we receive from the students. So, grade po is purely based on the output. Ma'am Jo, parang may ano po yata bukas na ano. May bukas na nag-ano si sir, chapi na konti. Sir, yung pong sa Morong National, Sir Papo. Excuse me. Baka hindi nila alam, hindi aware na nabuksan. Yan, okay na sir. Sir Papo. Okay. So, yun po ma'am. Yes, ma'am. Ito po magandang daloy din ng paliwanag kasi mismo mga parents talaga na sometimes they're really not anymore inspired or being encouraged to push through the education nilang anak nila because of the modular system. Kasi there are really parents who are not that literate and they cannot really understand what is being discussed as sa module nila. So dapat siguro sir, tama sabi nyo, although there are challenges that you have to face because of the protocol, pero still, sabi nyo po kanina, you're trying yourself and the school as well to communicate with the concerned students and concerned parents. And that's a good way of providing positive parenting style, democratic way, and of course, the disciplining is still there because you have an agreement with the parents with regards to the how of the modular way of delivering your education to your students at this point in time na tayo mayroong pandemic. Salamat po sir. Thank you very much for the nice info and best practice yata sir. Okay. Thank you po ma'am. Yes ma'am. That is one of the best practices ng aming school talaga. Nagkakaroon po talaga kami ng regular kamustahan with the parents and students. Ano po. Para at least. Okay. Thank you po, ma'am. Yes, sir. Thank you very much, sir. At nakita ko uli kayo. Same here, ma'am. Opo. Yes, thank you, sir. Okay, so thank you so much po, Sir Vargas, for that question. Meron pa po bang magtatanong or may gusto pa po ba kayong i-clear? Actually, ma'am, I have a question po. Yes, This po, is ma'am. with regards po to the situation of one of my students po. Kasi para po kasing
what happened is that she has anxiety and depression po Oh, because she has problems with family matters. family And member. ang problema po is parang the way what she is doing now is a way para mapansin lang siya nung family kasi Mm. para po kasi ang both parents are busy Mhm. working, and same with the other family members. So ang nangyayari po siya lang naiiwan sa bahay. So that's the reason why the student is kind of depressed. That leads her po. Sayang po kasi ang galing ng bata. Hmm. She has all the potentials at saka very ano po siya, very intelligent as in talagang ano. Kaya lang po nane-neglect niya yung dapat mga bagay na Requirements. magagawa niya, oo, for school kasi nga po ang mentality niya, yun po kasi ang observation ko ma'am, parang ang mentality niya is she needs to do something para mapansin siya to the point na kahit na ano na siya, kumbaga saktan niya ang sarili niya is para lang mapansin ng parents. Ano po kaya ang magandang gawin doon para doon? Okay. So, ma'am, thank you. Ang ating topic ay mental health na, stress management. So, yung pong magandang gawin doon is, yung kung willing po ang bata to discuss it with you, yung kung siya Yes. very close sa inyo, pwede kayong, kung siya willing to express whatever is happening to her, maganda po yun, ma'am. The trust and confidence is there. And then the next part is, kung meron pong, kasi neglectful parent sila eh. Everybody really is so busy. The mother, the father, and the siblings, other siblings. So nobody is, is around to listen to her plight or to her whatever. So, pag nakausap niyo, ma'am, pinakamaganda ay makausap din niyo, sulatan po ang parents that yung anak nila po ay suffering from a seemingly anxiety disorder or depression. Kasi baka po anxiety pa kasi kung pag depression na yan, ma'am, minsan medyo mahirapan na tayong i-manage kung yung level of depression niyo po ay dumating na sa puntong yung isang strand na lang ng hair, she could manifest a psychotic behavior. So, ngayon pa lang, ma'am, try to reach out to her parents para, kasi she is now seeking attention. So, if you are seeking attention, of course, there are lacking whatever type of manifestation from the parents like belongingness, love, or time, ang kulang. So, siguro, ma'am, I discuss it with the parents if verbally can just easily do it. Kung okay po sa bata with the agreement nga, ma'am, di po ba? With the approval of the child, we have to respect her side at yung kanya nararanasan. With his and her approval, pwede po kayo sumulat sa parents. But with her consent. Okay po, ma'am. Noted po. And Noted po dyan. ma'am, after ma'am yan, ay kung talaga ang bata ma'am na nag-express ng or nagmamanifest ng ganitong mild personality disorder, if the parents will allow you or the parents will be the one to do it, pwede po na mag-consult sa isang psychiatrist. Sa Morong, meron po niya sa Lagundi, si Dr. Rojas. Kasi naman ang psychiatrist naman does not mean that you're already suffering from psychotic behavior, very high level of severe personality disorder. So if you can reach out to their parents to have this kind of agreement, if the child would like to have it, yun po ang isang maganda niyong gawin. And then, kung ang parents po is still not trying to appreciate what you are doing, you can also ask the assistance po ng inyong MSWD sa Morong, si Ma'am Leklek, or sa MHO ng inyong or if you want to, you can directly, if the child is willing with the knowledge of the parents, kayo na po magdala, ang school na po maging parent niya sa kay Dr. Rojas. Pero dapat with agreement po with the consent of the parents. Yes po. It should always be with agreement po. Ano po, ma'am? With opo. Yun naman isa natin nakikita dyan. Part na yan. So, huwag natin hintay, ma'am, na
Nasa Yes po, Igmalunod. ma'am. Actually, I'm planning to talk to her na po kaya lang so buti naman po pala at nagtanong muna ako kasi I'm planning to talk to her po about it. Pero katulad po ng sinabi niyo, we need to have agreement muna before I talk to the parents. Yes po, opo. So, okay po. So, thank Sabi you po, natin, ma'am. Thank you so much po. mutual respect. Yun po ang Yes po. ating ano nun. Yes, ma'am. Very good, ma'am. At meron siyang trust sa inyo to share what he is, suffering from Mm, this kind of mild personality disorder. Hanggang mild pa lang okay. siya, ma'am. Let us assist your beautiful girl who is also performing academically good in your Yes school. po. Sayang, ma'am. Ano po? Ayun Opo, na, ma'am. okay, ma'am. Para po maagapan na, ano. Yes, ma'am. Okay, so thank you so much po, Ma'am Hermie, Dr. Hermie, for that. So, any questions pa po that you would like to ask? Uh, Kasi mostly po ngayon our students are like that. They Mhm. are experiencing anxiety or what. Maybe it's with regards po sa situation na din Ma'am, ang gagawin po natin natin dun, ngayon. ma'am, would you mind if ma'am, if I butt Yes po. in? Ma'am, Yeah, siguro, okay lang po. dun sa record, ma'am, ng ating guidance or even sharing of some of the concerned advisors or department heads or friends, you can also, ma'am, group them according to their sufferings, psychologically speaking. If you can identify 10, you can have group counseling with that 10 students suffering from anxiety. Hindi po pwede i-group sila ng iba-ibang kanilang manner of yung psychological situation. According po sa kanilang the same problem. You can also request or ask the assistance of the guidance office to have this kind of information. And hindi po naman, it doesn't mean na ang guidance always, the role of guidance is always like that. Every teacher is a guidance counselor, but there's that Yes po. individual or person who has focus on that. Pero everybody is a guidance counselor, ma'am. So you can also initiate that kasi kayo po yung may kaalaman. Sa batas kasi, ma'am, kung sino yung may alam, yun po ang medyo at may willingness on her part to do her part officially, legally, emotionally, psychologically, and base sa ating Panginoon, we have to extend love. Yun, ma'am, you can do your role, ma'am, or even the school can do your role. Okay po, ma'am. Thank you so much po. So far siguro po yung iba lang is hindi pa namin na-identify if they are really experiencing anxiety or what. Pero as much as we are extending our help po for those students who are experiencing that. And just like what you have mentioned nga po, we are having or ginaguide naman po ng bawat, Yeah. lalo na po yung sa mga ESP teachers, ang bawat bata. Very good, So, ma'am. thank you so much po. Yes, ma'am. You're Okay, welcome so anytime. yes po. Do you have any questions pa po, mga kapwa ko guro, so that everyone could eat and take a rest for a while? Mukhang may lechon dyan, mama. Okay. So, now for our closing remarks, let's have Dr. Joyce D. Berlanga, and that is the chairperson of TLE department, to give us her remarks or closing remarks this morning. Yes, Dr. Joyce, good morning po. Yes po, good morning po. Narinig po ba ako, Ma'am Jo? Okay po. Yes, ma'am. Okay, thank Clear you po. po. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat, sa guro po ng namumuno ng pagdaloy ng palatuntunan, sa amin pong masipag na Dr. Linda David, sa kasamahan ko pong mga guro sa Morong National, Department Chairperson, sa mga mag-aaral, bulang, at sa mga nanatili po sa linya na nakikinig o nanonood sa ating FB page live. Mabuhay po at magandang umaga po muli. Napapanahon at napakalaga at mapalad po tayo sa ating napakinggan ngayong umaga na tumutukoy sa positive parenting and discipline and gender-related law na binigyan po ng emphasis ng ating speaker na si Dr. Hermie Cabanting, professor from URS Tanay,
Pilipino, marespeto, safe spaces, makisali tayo. Talaga pong Dr. Joyce, wait lang po. Ano po? Sir Papo, medyo pabatiin po lang may po. Sir aircon. Papo, siguro po minsan hindi kayo aware na nabubuksan yung microphone. Okay, sige po Ma'am Joyce. Sige po, salamat po Ma'am Jo. Talaga pong katuwang namin at nasasabi kasama, kakampi, o katulong sa paghubog ng mga behavior, paano ang mga bata ay nakikisalamuha sa ibang tao. At sa ating pong napakinggan, sa ating pong speaker na napakagaling at talagang very informative ang kanya pong mga sinabi ngayong umagang ito na paano nga po responsabling magulang, bata o mag-aaral at guro. So sabi nga po, may sasagawa po natin ito kung ang focus po natin ay mula sa gabay ng ating puso para po sa positibong pananaw at magandang resulta nito. Kaya po para sa mga magulang na nariritong nakikinig ay may pakita po natin o may padama po natin sa ating mga anak o mag-aaral po natin ang ating pagkalinga at talagang maayos sa pagtingin para po sa kanila. Kaya nga po, meron din po akong nakuwang kasabihan, hindi matutumbasan ng kahit anong material na tamang pagmamahal, respeto at tiwala kung kaya may mga taong dapat natin itong iparamdam ay atin din itong pahalagahan sa kanila o sa ibang tao. Para naman po sa mga bata o mag-aaral na naririto na nakikinig pa, kayo po o tayo ay nararapat na maging isang mabuting anak o mag-aaral kung tayo po ay susunod sa mga tagubilin ng ating mga magulang upang hindi po tayo malihis sa ibang landas. May kasabihan nga rin po, mga anak, igalang mo ang iyong ama at ina at ang ibang tao para sa magandang pakikisama. Para naman po sa mga kapwa ko guro, ay tayo po ay pangalawang magulang. Kaya po tayo ang magtuturo sa kanila o magpapaalala na sa mga maling gawi o tama nila na ginagawa sa paaralan o sa labas man at binibigyan po natin sila ng isang maayos o marami na maayos sa advice upang sila ay maging mabuting mag-aaral para sa kanilang kinabukasan. Kaya po, may kasabuhay po natin ito lahat. Tayo, kung tayo po ay susunod sa mga batas at tagubilin ng ating pamahalaan sa loob man ng tahanan, sa labas man at sa paaralan, at higit sa lahat, kung ang ating pong focus o konsentrasyon ay ang ating pong gabay ng poong may kapal. Para po tayo ay guided sa bawat buhay po natin o bawat isa sa ating pong ginagawa. Kaya po, ang aming pong pasasalamat, kasama po ang aming principal, ang GPTA po, ang mga kasamahan ko pong guro ng Morong National High School, sa mga dumalo at nanatili sa linya at sa aming pong speaker. Saludo po ako sa iyo, Ma'am, Dr. Hermy Cabanting, sa MMT team o sa multimedia team sa ESP department at iba pang department upang may sagawa po ang activity po ngayong araw na ito. Mag-iingat po tayong palagi dahil hindi pa po natatapos ang pandemya at para po rito ay tayo po ay maging positibo sa pagharap dito sa upang tayo dito sa pandemyang ito upang tayo ay laging ligtas palagi. Kaya iiwanan ko po itong kasabihan nakuha ko po na ang author po ay si Stanley Greenspan na good discipline is more than just punishing or laying down the law. It is liking children and letting them that they are like.
Hello po, Ma'am Kaya tama Joyce. nga po ang nabanggit, yes po, ng ating pong Nawala po kasi kayo. speaker. Opo, nawawala. Pasensya na po. Kaya po, tama po ang ating pong mga napakinggan, disiplina sa ating mga mag-aral ay para po ito sa kanila. At dapat din po tayong mga magulang na bibigyan ng disiplina ay tayo po ay sabi nga po ng ating speaker, wag bawal ang judgmental. Yung po ang aking key takeaways na narinig po sa kaniya. At para po sa mga guro, tayo po raw ay maging fair sa ating mga mag-aaral. Muli po ang pasasalamat at magandang umaga po at salamat po sa inyong lahat. Okay, so thank you so much po, Ma'am Joyce, for that closing remarks na talagang malaman. Okay, so now, before we end this symposium po, so Ma'am Rika, I guess Ma'am Rika has something to say po, an announcement to make. Yes, Ma'am Rika. Hello po, Ma'am Rika. In behalf po ng Morong National High School na pinangunahan ng aming punong guro, Dr. Lindell R. David, ESP Department, Guidance Office, Project Body, Gender and Development Focal Person Sir Vargas, at sa lahat po ng mga guro ng Morong National High School na nakiisa, maraming salamat po. Sa mga magulang at sa mga estudyante po natin na patuloy na nakikisabay sa hamon ng new normal setup ng education. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa lahat ng mga programa ng paaralan. At i-reveal ko na rin po na hindi pa po rito natatapos ang mga series ng ating symposium dahil ang capacity building po natin ay meron pa pong natitirang 3 topics tulad ng child protection, drug addiction and prevention, at saka po yung career guidance. Naniniwala po kami na mahalaga po na maipahatid natin ang mga topic na ito sa ating mga parents at sa mga bata. Kaya po, mag-ready po tayo, pero hindi na po ito ngayong December kasi magpo-focus na po tayo. After po nito ay magpo-focus na po tayo sa checking ng ating mga grades at saka nalalapit na rin po yung Christmas break ng mga bata. So ito po ay next year na. Iseset na lang po ulit namin ng schedule at magkita-kita po ulit tayo sa ating mga susunod na symposium. Muli po ang pasasalamat po namin, Dr. Hermie, at sana po ay maimbitahan. Paunlakan niyo pa rin po ulit kami sa mga susunod pa naming paanyaya. Maraming salamat po. Salamat din po. Okay, so thank you, Ma'am Rika, for that. So this is just a beginning, according to Ma'am Rika, because we still have 3 remaining topics po. And since, according kay Dr. Hermie po, she's willing to participate again, to be one of our resource speaker in the upcoming talk. Dahil alam naman po natin that she has everything na kailangan nating malaman. Okay? Now, before we end this po and before we have our closing prayer, let me have this. So, dahil po masyado akong na-inspired sa talk ni Ma'am Hermie, I've got a chance, and that is to consult kumaring Google or sa kumparing Google. So, I have come up po with this quote. Actually, I'm not considering this as quote, as a poem po. So it's the title po is What a Parent Is. So being a parent is being there through the tantrums, the milestones, and the tears. Being a parent means that you love that little person which you created more than you could ever love yourself or anybody else. You'd readily lose sleep to comfort them from their nightmares. You would risk your own life for that small person. You'd surely die to save them if you needed to. Being a parent is never a burden, it's loving somebody else wholeheartedly and unconditionally for eternity. Being a parent to your child is not a job, it is a privilege, and cherish it. So being a parent to our students po is really a privilege. Not everyone has that privilege, and that is to meet different persons with different personalities. So napaka swerte po nating mga guro na isa tayo sa mga taong
sa mga taong ibinigay ni Lord para hipuin ang bawat bata to make a difference in their lives. At dahil po dyan, siguro naman po lahat tayo ay na-enlighten sa talk ni Dr. Hermie Cabanting. Okay, and to give us the closing prayer, let's have Ma'am Nikki or Nympha Cruz, G7 Guidance Coordinator, to lead the closing prayer. Ma'am Nikki. Yes, thank you po, Ma'am Jo. Sige po, tayo po ay dumako sa diwa ng panalangin. Patuloy kaming nagpupuri at nagpapasalamat, Father God, sa walang hanggan mong pagsubaybay at pagpapala sa katatapos naming symposium ngayong umaga tungkol sa positive parenting, discipline and approach to end gender-based violence. Nawa ay naisapuso namin ang lahat ng aming napakinggan mula sa aming speaker na si Dr. Hermenegilda F. Cabanting at may isagawa ng may paggalang at pagmamahal sa kapwa. Pagpalain mo po ang amang Diyos, si Dr. Cabanting, with good health and more wisdom para po mas marami pa siyang maabot na tagapakinig ng kanyang mga turo. Bless our dear students, parents, and teachers as well in this new normal situation. Binabalik po namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo, Father God, in Jesus' mighty name. Amen. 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 Ma'am Jo. Okay, amen, Ma'am Nikki. So, yeah, I guess Ma'am Lindell is raising her hand po kanina. I'm sorry po, Ma'am. I wasn't able to notice it. Okay, Ma'am. Dr. Lindell, do you have something to say po? Ma'am Lindell. Okay po, maraming salamat, Ma'am Jo. Okay lang po. Again, my appreciation and wholehearted thanks to our speaker, Dr. Hermie Cabanting. Napaka ganda po ng inyong tinuran, hindi po bilang magulang lamang kung hindi bilang pinuno ng isang paaralan at guro. Ano po? So sa aking pong mga kasamahan na kanina po nagchat-chat at may gusto pong itanong, ang hirap po kasi sumagot isa-isa, no? Sasagutin ko na po kayo. Sige po. Kung hindi po natin magagawa na makapag-release po tayo ng SF9 ngayong Friday, sige po, naintindihan ko po kayo dahil sabi ko nga, pero ang original po date niyan is November 27, pero sabi ko nga, kinakailangan naman pong mag-adjust at para po naman sa kagaanan ng bawat isa, sige po. Pero sana po ay next week, that will be December 13, andyan po naririnig ng ating mga magulang ay mai-release po ang kanilang SF9 hanggang 13 hanggang 14 ng December. Bago po makapag-Christmas break ang ating mga bata para at least kahit pa paano ay magkaroon tayo ng pakikipag-usap o panayam sa ating mga magulang kapag natanggap nila ang grade ng kanilang mga anak. Mahalaga po mga nanay, guardians, mga anak na kailangan po kung may mga katanungan, nandito po naman kami mga kaguruan para po sumagot sa inyong tanong. Ang unang-una pong dapat ginagawa ay makipag-usap sa ating mga guro, sa punong guro, kung meron mang ilang mga katanungan. Kaya talaga pong kailangan nyo makita to bukod sa karapatan nyo. So by next week po mga ma'am, sir, pwede na po, payag na po ako. Sige po. So pero ang distribution po katulad ng sinabi kanina ng ating chairman sa ESP, this will be on Friday, December 10. Ano po? Okay, dun po sa hindi makakapag-distribute, sige hanggang next week, basta bago po magbakasyon, dapat maibigay sa mga bata ito. Salamat po ng marami. Maraming salamat po, Ma'am Jo, sa pagpapadali. Yes po, Ma'am. Thank you po. Thank you so much po. Thank you so much po, Ma'am.
timing na timing naman yung symposium yung theme for this morning po. Okay. So much for that po. Do you have any questions po or clarifications? Kung yung pong I guess Dr. Lindell or Ma'am Lindell has clarified everything na po with regards to the distribution of cards natin. Okay. So wala na po. Thank you so much po Dr. Hermie Cabanting. Yes So po. far we are still hoping po for the next symposiums ay isa pa rin kayo or willing pa rin kayo. And I guess you are always willing po na maging part ng aming webinar or talk like this. Okay? So Okay. thank you so much po. Wala na Yes. po ba tayong mga tanong po or what? Okay, so I guess wala na po. So maraming salamat po sa lahat and sana po lahat ng narinig natin ngayon ay isa buhay, isa puso, sabi nga po sa isip, salita at sa gawa. Dahil tayo po ang pangalawang magulang ng mga batang tawag ito, mga batang meron tayo ngayon. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog na dapat. Okay. So, well, anyways, thank you so much po. And goodbye, everyone. Take care and keep safe po. Have a sumptuous lunch and thank you so much po. So, bye-bye po and have a great day po. Yes, Sir Betito. May tanong po ba? Ay, announcement lang po, ma'am. Okay, yes. Yes po. Para po sa teachers po ng Morong National High School Dalaga Annex, we'll be having our meeting po right after the webinar po. Thank you po. Okay. So for the teachers po of Talaga Annex, may meeting daw po kayo right after this webinar. Okay, thank you so much po and bye-bye everyone. Keep safe po.